pamasahe kasi sa sobrang taas po ng diesel, halos wala na po kintahin po yung mga driver po namin. Kaya ang nagdag pamasahe para sasapat po sa pamilya yung pong yung kanilang kikitain. Opo, doon sa ibang bahagi ng Quezon City, sobra-sobra sa oras yung biyahe ng mga drivers doon. Dito po, kumusta po? Ayos lang po rito kasi hanggang lang po naman pamasahe ang pasahero dito hanggang alas 12 ng gabi. Yun lang po ayos na, nakakaraos naman po. Miski pa paano. Pero sa tingin po ninyo, yung pamasahe ngayon, sapat ba dito sa ating mga drivers po? Hindi po sasapat kasi po sa sobrang taas po ng diesel. Kailangan po talaga ng may dagdag pamasahe. Yun lang po. Bobo Elbar, correction, Guadalupe tayo. Guadalupe, hindi Mandaluyong. At isa rin sa ating mga nakapanayam kanina na commuter ay talaga namang hindi siya payag dito nga sa tataas pa rin sa presyo ng itong pamasahe. Kaugnay niya, narito naman yung tinig ni Cristel Acosta. Wala din mga jeep na masasakyan. Paano din naman yung kabuhayan din nila? Syempre may mga pamilya din naman sila na umaasa din naman sa kanila. Ayun. Ma'am, yung problema po dito kasi mayroon na namang taas sa pamasahe. Ano pong masasabi ninyo dito? Okay lang ba magtaas ng pasahe po? Sa pamasahe naman po, kung sa akin naman po is okay naman po kung na magtaas naman yung pamasahe, pero sana hindi naman ganun kataas. Ang importante naman po is may masasakyan yung mga tao katulad ko. Ano pong panawagan nyo kung sakali sa ating pamahalaan dahil dito sa napipinto na namang pagtaas ng pamasahe po? Sana bago nila taasan yung pamasahe, sana tignan din muna nila kung paano makakaapekto sa lahat ng pasahero din, pati din sa mga jeepney driver. So yan, Bombo Elbar, yung tinig ng isa sa mga commuter na araw-araw tinatangkilik itong jeep. At yun nga, ang panawagan din ng ilang mga commuter, karoon na lamang ng kilos protesta, huwag nilang idama yung mga commuter sa isagawang transport strike o itong tigil pasada sa mga susunod na linggo, Bombo Elmar. Tama yan, Bombo Jera. Sana naman ay magkaroon ng maayos dyan na solusyon. Dahil sa lahat talo, kung may transport strike, Bombo Gerald, hindi lamang yung mga drivers, kundi magiging mga pamilya nila. Maraming maabala dito. Ang sinasabi ng Department of Energy, walang kakulangan ng supply sa world market. Ang problema yung production. Karamihan daw kasi sa atin dito ay yung requirement galing sa mga imported. At nagbabanta dyan yung girian ng Russia at itong Ukraine. Kaya nagdudulot nitong pagsirit pataas ng fuel prices. Meron na bang itinagda sila na araw o kakailan magasagawa ng nationwide strike? Dahil sa maging yung grupo nitong mga transport strike ay hati rin sila, Bombo Gerald. Ang kanilang mga kaplano na yan, tulad niya, Bombo Gerald. Itinakda, Bombo Elmar, na araw kung kailan nila isasagawa itong transport strike. Well, maghintay tayo dahil anytime naman, every time nagbibigay sila ng paabiso itong mga transport group kung kailan magsasagawa ng transport strike at inaasahan na sa mga susunod na linggo yan. Wala pang petsa, Bombo Elmar, pero abangan natin. At itong mga transport group nga ay yung iba talaga ayaw ng tigil pasada dahil hindi lang yung pamilya nila yung mapepermisyo, maging ng mga commuters at talagang magdudulot yan ng permisyo sa lahat ng mga taxi drivers, operators, maging ng mga commuters, Bombo Elma. Yung ikaw naglilibot ka dyan sa mga operators at mga drivers ng mga jeepney, kumusta na yung kanilang mga ayuda na pangako ng ating LTFRB o DOTR, Bombo Gerald? Yes, pareho lang yung nakapanayam natin nung mga nakaraang linggo dito sa sinasabi nilang ayuda. Wala naman daw silang natatanggap, Bombo Elmar, na ayuda. Yun pa rin yung mga nakapanayam natin mga jeepney drivers kanina ay hindi naman nila natanggap pa itong ayuda mula sa ating pamahalaan. Kaya naman yung iba nga sa part ng Quezon City, Bombo Elmar, meron na yung sobra-sobra yung oras nilang magpasada para lamang may pag-istos sila na sapat dito sa kanilang mga pamilya. Umaabot sila ng halos madaling araw na mamasada, Bombo Elmar,
para lamang maging sapat yung kanilang mga gastusin. Dito pa rin, lalong-lalo na nagmahal na rin lahat. Presyo ng asukal, presyo ng mga gulay, presyo ng mantika. Yan yung mga prime commodities na nagtaas na rin yung presyo, Bombo Elmar. Kaya naman kailangan magdoble tayo daw ng ilan dito sa ating mga super, Bombo Elmar. Oh, lalo na pag nagsapit na itong alert level 1 ha, Bombo Gerald ha. Lalong dadami yung mga commuters sa Harinawa. Magkaroon ng win-win solution ano sa magkabilang panig na yan ano. How's that, Bombo Gerald? Oo, nakikipag-ugnayan tayo dito sa organisasyon ng national level dito sa mga transportasyon. Dahil pag nag-alert level 1, Bombo Elmar, sigurado dadami yung mga Back to normal. tao na. Oo, dadami yung mga commuters, yung mga sasakyan hindi naman nadadagdagan. Yun sinabi ng isang transport group na leader na nakausap natin dito lang sa may Manila area, nasa 200 mahigit pa yung hindi nakakapasadang bigyan dahil na rin dito sa alert level na ipinapatupad ng pamahalaan. So umaasa rin sila na pag nagbukas itong mas maluwag na restriction dito sa bansa ay mas mapapayagan din yung mas marami na mga jeepney na bibiyahe dito sa iba't ibang dako ng bansa, maging yung mga provincial buses, Bombo Elmar, dahil kapag nagluwag, nag-alert level 1, sigurado marami rin uuwi sa kanilang mga probinsya, marami rin yung mamamasyal, lalong-lalo na papalapit na naman itong April sa Holy Week, Bombo Elmar. Nako, sige. Maraming salamat sa mga updates sa yan, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald Dipune, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Samantala, balik tayo sa ating mga pagbabalita, mga kabombo kay Star Nation. Muling nanawagan ang European Parliament sa pamahalaan na wakasan na ang unlawful killings at red-tagging activities sa bansa. Sa ini-adapt na resolusyon ng Parliament, kinundina nito ang umano'y mga paglabag sa karapatang pantao sa Pilipinas kung saan 627 ang pumabor at 26 ang tumutol at 31 naman ang nag-abstain. Sa naturang resolusyon, hinihimok nito ang Philippine government na tuldukan na raw ang lahat ng human rights violations at target ng mga suspected drug offenders kabilang ang mga unlawful killings, arbitrary arrest, yung pag-torture at pag-abuso daw sa kampanya kontra illegal na droga. Dapat din na niya nakaharapin ang administrasyon, ang investigasyon ng International Criminal Court kaugnay sa war on drugs at dapat na ikonsidera daw ang muling pagsama ng Pilipinas sa tinatawag na Rome Statute. Isinusulong din ng international body ang pagbuwag sa controversial na National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-LCAC na siyang in charge daw sa red-tagging laban naman sa mga aktivista at kritikong gobyerno. Narito ay tinanggi ng government official ang hinggil sa red-tagging extrajudicial killings lalo ng PNP na binabato sa kasalukuyan namang administrasyon. Bombo International News. Mamaya pa, abangan naman natin ang mga update pa dahil dinagdagan na raw ang mga sundalo pa doon sa border ng Ukraine habang ang Amerika naman ay inilagay na rin sa high alert status. Samantala dito muna tayo sa ating bansa naman dahil pahinggil naman sa mga overseas Filipino workers, meron na pong mga nakauwi sa ating pong bansa na 6 na Pilipino na galing naman po sa bansang Ukraine. Ayon po sa Department of Foreign Affairs o DFA, na sinamantala na ng mga umuwing Pilipino ang repatriation program sa Ukraine dahil na rin ito sa banta ng gyera mula sa bansang Russia. At nangungunang nagtutulungan na rin ang nakikipagtulungan na rin ang ating bansa sa kanilang foreign counterparts para nga mapauwi ang mga nasabing mga Pilipino sa tulong na rin ng Philippine Honorary Consulate General sa may Kiev at sa may Philippine Consulate General naman sa may Istanbul, Turkey. Patuloy din ang ginagawang monitoring ng DFA sa kinaroroonan pa ng mga Pilipino na nasa Ukraine. Kung magugunita nga ay ibinunyag ng Amerika na abot na mayroong mahigit 130,000 na mga sundalo ang inilagay na ng Russia sa may border ng Ukraine. Samantala naman sa ibang balita, kuha tayo ng reaksyon sa ilan pa rin mga kaganapan silalim naman ng issue ng ekonomiya. May tawag kasi dito sa mga investment grade rating, sabi ng mga investors para sa Pilipinas.
Ano kaya ang ibig sabihin nito at masasabi ng Malacanang, Bombo Raymond? Maganda ba itong tinatawag na investment grade ratings sa ekonomiya ng Pilipinas? Sa Guhayda, Bombo Raymond. Well, Bombo Elmar, Bombo Ever, ito at patuloy na ibinibida ng Palasyo ng Malacanang yung sinasabi na paglago ng ekonomiya ng bansa at ganoon din yung matatanggap na mga magandang credit rating. At ito nga, itinuturing ng Malacanang na welcome development ang ginawang pagpapanatili ng Fitch Ratings Agency na BBB Investment Grade Ratings sa Pilipinas. Nangangahulugan kasi umano itong pagiging good credit standing ng bansa. Unang ipinaliwanag ng Malacanang na sa ilalim ng BBB ratings, maituturing na maganda ang record ng pagbabayad ng utang ng Pilipinas, kaya nanatili ang tiwala rito ng mga investors at mga international financial institutions. Ibig sabihin din ito na mababang interest rates ang ipapataw sa utang ng bansa at flexible ang mode of payment o pwedeng palawigin ang panahon ng bayaran ng utang hanggang sa 20 taon. Pinagbatayan ng Fitch Rating ang humusay na pagbabakuna sa bansa, pagbaba ng mga kaso ng COVID-19 at unti-unting pagbubukas at pagbabalik normal ng economic activities sa Pilipinas bilang factors para patilin nito ang BBB Investment Grade Ratings. At maliban dyan sa Fitch Rating ay nakakuha rin ng magandang economic growth assessment o projection ang Pilipinas sa SANP or SNP na sinasabi na ngayong taon ay papalo sa 7% ang ating gross domestic product o kaya yung paglago ng ekonomiya ng Pilipinas. Pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni Secretary Arlo Nograles. Good news from S&P Global Ratings, which expects the Philippines' gross domestic product to grow 7.4% this year, which is within the 7% to 9% target of our economic managers. S&P added that they expect unemployment to gradually ease down from its peak during the COVID-19 pandemic. Another piece of good news, Fitch Ratings affirmed our credit rating of BBB, triple B po. If you would recall, we have maintained the same rating from Fitch throughout the pandemic, despite a wave of rating downgrades for many other countries during the same period. And we expect economic reform momentum to continue as we thank Congress for the recent passage of the amendments to the Foreign Investment Act, the Retail Trade Liberalization Act, and the Public Service Act. Meanwhile, Fitch sees the country's GDP growing by 7% next year, 2023. Yan po, Mario, naging bahagi ng pagbibida ni Cabinet Secretary Carlo Nograles doon sa maganda na mga economic projection ng mga international financial institutions at mga credit rating agency. Pero ang malaking katanungan, Bomber, ay yung mga sinasabing mga numero, mga growth projection ng ating ekonomiya ay nararamdaman na nga ba ng ating mga kababayan. At pero sa ating pag-ikot sa ilang mga merkado dito sa area ng Metro Manila ay napagtanto natin, napakinggan natin yung mga hiyain ng mga tindera, mga vendors at ilan pang mga ordinary mamamayan na hindi naman paglago ng ekonomiya ang kanyang nararamdaman kundi ang kahirapan pa rin. At nakapanayam natin kanina itong si Nanay Violeta, isang tindera sa Makati City market at sinasabi niya na pahirapan pa rin at ang kanilang kinikita sa araw-araw ay tapat lamang para maitawid ang kanilang pangkain at ilan pa mga pangangailangan. Ito naman yung naging panayam ng Bombo Radio kay Nanay Violeta. Ulit. Yan. Medyo maluwag-luwag lang po tayo pero medyo mahina ang pagtitinda. Halos hindi po tayo pang-araw-araw. Nagdadaga lang po namin bakit dito. Vendors po kami lang. Yes, Bombo Raymond.
Yan yung naging bahagi ng ating panayam kay Nanay Violeta Bombo Elmar na talagang ramdam maging sa kanyang kumbaga sitwasyon dito ay talagang hindi trickle down yung sinasabi ng mga ekonomista, mga eksperto, mga economic managers, yung paglago ng ating ekonomiya. Pero harinawa ay magtuloy-tuloy itong magandang ekonomiya ng paglago ng ating bansa at pagluluwag pa ng mga restrictions para magbabalik na sa normal sa susunod na mga quarters ng taon, Bombo Elmar. Nabanggit mo yung pagluluwag, sabi ng ibang mga eksperto, sa Metro Manila dapat daw March 1 ilagay na sa alert level number 1 pero depende pa rin yan sa kanilang desisyon ng ITF. Just as point, briefly lang, investment grade BBB, triple B. Anong ibig sabihin nito, Bombo Raymond, para sa ating kaalaman ng ating mga simpleng mamamayan, investment grade nito, Bombo Raymond? Well, ang pinaka-direkta at simpleng indikasyon, mas madali ang pag-utang ng Pilipinas sa mas mababang interest at mas maluwag or flexible na mode of payment, Bombo Elmar. Okay. Utang Utang pa rin. Pag-utang. Dahil may tiwala daw sila sa atin dahil nagpapakita raw ito na good payer tayo. Marunong daw tayo magbayad ng utang, Bombo Elmar. Okay, maraming salamat, Bombo Raymond. Okay, so mula pa rin sa Makati City, Bombo Raymond Pinasa nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa karagdagan pang mga balita, natanggap na ng Pilipinas ang panibagong batch naman ng Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine. Ang nasabing mga bakunang ito ay donasyon ng gobyerno ng Australia sa pamamagitan ng United Nations. At ito nga ay natanggap ng Pilipinas nang ito'y dumating kahapon at lumapag sa May Ninoy Aquino International Airport. Lulan nga ang nasa 1.1 million doses ng Pfizer-BioNTech. Pasado alas 9 po yan ng gabi. Pinasalamatan naman ni National Task Force Against COVID-19 Medical Consultant Dr. Maria Paz Corrales ang Australian government dahil na rin sa ibinigay nilang mga bakuna. Ibabahagi naman nila ang nasabing mga vaccines sa iba't ibang rehiyon dito sa ating bansa. Samantala muna mga kabombo kay Star Nation, bakit muna tayo ng Baguio City? May malaking event dyan sa Baguio City, kaugnay pa rin ng Philippine Military Academy, alumni homecoming. Ito po yung mga nag-graduate, mga alumna, mga graduate, ng PMA, ang Premier Military Academy sa Southeast Asia. Kumusta dyan, Bombo Radyo Baguio? Unang-una, kumusta ang lagay ng panahon at lamig dyan, Maranasan pa ba ang lamig dyan na sobra? Kumusta dyan, Bombo Radyo Baguio? Yes, Bombo Elmar. So medyo malamig dito sa syudad ng Baguio, pero ngayon ay medyo umiinit na at yung araw nga ay medyo sumisikat na dito sa Baguio City. So ang PMA Alumni Homecoming, simple ang hybrid limited face-to-face ng Philippine Military Academy o PMA Alumni Homecoming 2022 kung saan ngayong umaga gagawin ang mismong homecoming ng mga Cavaliers. Batay sa panayam natin kay Air Force First Lieutenant Christine May Kalima, spokesperson ng PMA, una sa programa ang Arrival Honors para kay Department of National Defense Secretary Delphine Lorenzana at susundan ito ng Alumni Parade, awarding ceremonies at ang online message ni President Rodrigo Duterte bilang guest of honor and speaker. Magkakaroon din ng lunch with the cadets bagaman wala nang isasagawang open house at picnic na mga karaniwang aktibidad sa mga nakaraang homecoming bago ang pandemya. Una nang sinabi ni Lieutenant Kalima na 800 ang papayagang makadalo sa mismong homecoming ngayong araw habang ang iba ay dadalo sa pamamagitan ng online video conference. Batay sa guidelines ng PMA para masigurong ligtas ang pagtitipon at masunod ang health protocols, lahat ng mga pisikal na dadalo sa homecoming ay kinakailangang magpakita ng vaccination card at negatibong resulta ng antigen test, habang ang mga walang vaccination card na mga attendees ay kinakailangang magpakita ito ng negatibong resulta ng RT-PCR test. Ipinagbawal din ang politika sa nasabing aktibidad kung saan isa sa mga Lifetime Achievement Awardees ay presidential candidate. Host classes ang mga
Cavaliers ng PMA Class of 1992, 1997, 2002, 2007, 2012 at 2017. Ngayong umaga, mabibigyang pagkilala ang mga Lifetime Achievement Awardees na sina Cavalier Anselmo Avenido Jr. ng PMA Class of 1967, Cavalier Melchor Rosales ng PMA Class of 1968, Cavalier Edgar Aglipay ng PMA Class of 1971 at Cavalier Panfilo Ping Lacson ng PMA Class of 1971. Mapaparangalan naman bilang Cavalier Awardees ang 14 na mga alumni kung saan kabilang dito si Baguio City Mayor Benjamin Magalong ng PMA Class of 1982 dahil sa outstanding accomplishments sa public administration. Mabibigyan din naman ng special recognition ang mga miyembro ng PMA Class of 1962 bilang Diamond Jubilarians. Mga miyembro ng PMA Class of 1972 bilang Golden Jubilarians at mga miyembro ng PMA Class of 1997 bilang Silver Jubilarians. Kahapon sa General Assembly ay naparangalan naman ang Cavaliers na Outstanding Achievement Awardees at may mga nabigyan ng Plaque of Meritorious Recognition. So sa ngayon nga ay tuloy-tuloy yung pagdating ng ating mga bisita dito sa loob ng Philippine Military Academy. Bombo Elmar? Yes, Bombo Janice, nakaka-excite kumbaga itong alumni na ito dahil may iba't ibang mga personalidad or mga kilalang personalidad ang dadalo ngayon. So hanggang mga anong oras ito magtatagal, Bombo Janice? Oo. Yes, Bombo Everly. So magtatagal ito hanggang sa alas 2 ng hapon. So ayon nga sa sinabi ni First Lieutenant Kalima ay magtatagal ito hanggang sa alas 2 ng hapon, Bombo Everly. Okay. Sa aking parte naman, Bombo Janice, nung last year, kumusta pala last year, compare ngayon? Kasi ngayon, sabi mo, pinayagan limited physical yung ilang mga Cavaliers graduate ng Philippine Military Academy. What about the past year? Anong nangyari pala last year? Oo. Yes, Bombo Elmar. So homecoming nung nakaraang taon pero hybrid din yung programa. 400 na mga alumni at mga awardees din yung pinayagang pumunta dito sa loob ng academy pero ngayon ay 800 na, Bombo Elmar. Okay. Sige. Maraming salamat, Bombo Janice, at ingat kayo dyan sa Baguio City. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Baguio, Bombo Dennis. Mas contestant number 1 dito sa Baguio City, Basta Radyo. Bombo! Samantala, bago tayo magpatuloy, kasama natin live nationwide, worldwide. Siya po ang founder ng Vote Pilipinas. Siya po ang official voter information campaign partner ng Commission Elections sa COMELEC para naman sa halalan. At kasama natin ang founder nga ng Vote Pilipinas, Mrs. Rondario. Mrs., good morning sa iyo. Si Bombo Elmar yung kasama, si Bombo Everly. Live ka ngayon sa Bombo Radio Philippines Nationwide Worldwide. Good morning sa iyo, Ma'am Ses. Good morning. Thank you for having me. Hello po. By the way, congratulations dyan sa inyong Memorandum of Agreement Understanding sa COMELEC. Ang sabi ng COMELEC, ang inyong grupo, Vote Pilipinas, official voter information campaign partner ng komisyon. Pwede kami paka-briefly, bigyan kami ng idea, anong ginagawa nyo para maging partner ng COMELEC, Madam Rondario? Nung nagsimula kasi kami mga early 2020, yung goal lang talaga namin is kasi marami naman ginagawa ang COMELEC to spread voter information, diba? So, ang goal lang talaga namin is tumulong at makiisa sa kanila para i-mirror at para lalo pang mas lumakas yung sinasabi nila na kumausap sa mga tao about voter information. Nung registration natin, I think it ended noong October. The goal was to help them spread the word about voter registration. No? So, gumawa kami ng maraming webinars, nag-develop kami ng tool para mas madali malaman ng mga tao kung saan sila pwede mag-register, anong gagawin nila. Ngayon naman, natapos na yung registration, ang goal naman namin is makatulong para
siguraduhin bumoto yung mga nagrehistro. And gagawin namin yon through many ways. May tool na naman kami din-develop, yung candidate profile dashboard namin na nag-research kami at ipipresenta namin lahat ng hopefully yung comprehensive profile ng mga tumatakbo for president, vice president, senator at party list. Para sa ganon, yung mga tao, yung mga Pilipino, diba, yung mga boboto, meron silang information para so that they can make informed decisions para sa national elections natin. So marami kami activities, pero ang goal namin is right now, tumaas yung voter turnout natin as compared to the last elections. Ang sinasabi ng COMELEC, merong 67.5 million yung mga botante ngayon. Siyempre, di naman ibig sabihin na boboto rin itong 67.5 million. At least, ano kaya ang nakikita nyo makatulong kayo na target, anong porsyento? Kasi mayroong 2019, meron din tayong halalan, at yung turnout, ilang porsyento rin. Ma'am Ces, dyan ang target nyo makatulong dyan sa COMELEC. Paano po? Ang target namin nung nag-registration campaign tayo last year, ang goal namin was to reach an additional 7 million new registered voters. And bibigyan ko lang ng context, every election cycle, si COMELEC ang goal nila mga 3 million na new registered voters. We came out to say, gusto namin 10% increase kasi from the last voter election number. So yung 10% nun from 2019 was 7 million increase. Na-hit naman natin yun, kasi nag 7.9 tayo nung registration. So ang gusto naman namin ngayon, 75% kasi ang nagbumoto ang registered voters noong 2019 is 61.8 million. And there was 75.9 registered voters na nagbumoto noon. So gusto natin 10% increase ng 75, which is 85% ang bumoto for the elections. So yun yung hit natin, 10% increase ng total number of voters. Okay, Ma'am Ces, talagang kailangan dito talaga yung malawakang awareness at kampanya. Anong particular na grupo yung tinatarget nyo rito dito sa Vote Filipinas na makibahagi sa halalan at yung sinasabi mo nga na maging aware, inform mga decision nila, Miss Rondario? Lahat naman pwede nating i-partner, diba? So last nung voter registration campaign, partner namin ang Grab, partner namin ng Facebook, partner namin ng Google, partner namin Lazada, lahat talaga sumali. Ang Smart is our official communications partner. Exclusive sila with us. And yun, lahat talaga pinartner. Pati yung mga bakery nagbigay ng for incentives sa mga nag-register, nagbigay ng cake, incentives ng mga milk tea sa mga nag-register. So yun din yung plano namin ngayon. So nananawagan po kami sa lahat ng gusto mag-participate sa campaign para pwede natin i-incentivize yung mga tao para bumoto naman. Mga schools, lalo na syempre yung mga bagong botante natin, yung mga kabataan natin. Sana yung schools we want to partner with them kasi gusto natin yung information na makukuha nila bilang first-time voters nila, verified at factual at vetted ng COMELEC. Siguro yung sinasabi rin natin, yung target nyo na mga kabataan talaga na makilahok. What about that yung mga youth sector, Ma'am Ces? 54% po. Dami 54%? 18 to 35, 54% po. Wow. So the youth is talagang napakalaking bagay. Kaya po I think yun ang dulot ng pandemya, diba? Nung nagsimula yung campaign namin, online lang talaga kami kasi hindi naman kami makalabas. So ang naging audience namin talaga mga kabataan. So yun ang binabantayan namin na hanggang ngayon, yung mga webinars namin, yung mga activities namin, will continue to speak to the generation. Kami naman dito, Bombo, sa Bombo Radio, bukas din naman kami, kung meron tayong mga information campaign, lalo dyan sa mga probinsya at badbang dako ng ating bansa, lalo doon sa mga OFW, ay bukas din kami. At sana makasama rin kayo namin sa aming The Vote 22 coverage, Ma'am Ces. Of course.
marami po kami ano na po, yung lalo na po sa, may launch po kami i-launch po namin sa 28 yung candidate profile dashboard. Okay, Sana sige, po samahan niyo kami. Yung launch po, yung dashboard po na yan, gusto lang talaga namin mabigay ang comprehensive information ng mga tumatakbo po para for President, Vice President, Senator, at saka party list. And sana yon yung launch na yun. Yung dashboard po na yan, eventually, it will house all the FAQs, all the yung mga reminders ng COMELEC. We will try to put all the people who are running for office there from all the national posts and local positions. Hindi na nga lang po, wala na nga lang pong profiles yung iba. Pero ilalagay po natin kung sino yung mga boboto. At part po ng partnership namin with COMELEC is we will have the precinct finder there. So malalaman po Yun ninyo. ang maganda, ano? Kasi ilalagay nyo yung present finder, ilalagay nyo rin. Opo, Ay, ilalagay talagang po malaking tulong yan, ano? Present finder na yan. Sige, abangan nyo po namin yung masusunod yung mga launching po, ano? Official Voter Information Campaign partner ng COMELEC, ang Vote Filipinas, founder Mrs. Rondari. Maraming salamat at good luck sa inyong mga hakbangin dyan. Thank you po. Salamat po. Thank you po. Good morning. Good morning po. Samantala naman sa iba pang mga balita, ito namang pagbibitiw ni dating DENR Secretary Roy Simato ay ikinabigla din ni DENR OIC Secretary at iba pang mga opisyal. Alamin naman natin ang detalye diyan mula sa Bombo Radyo Bacolod. Bombo Everly, nabigla rin ang itinalagang officer in charge ng Department of Environment and Natural Resources sa biglaang pag-resign ni DENR Secretary Roy Simato dahil sa health reasons. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay DENR OIC Secretary Jim Sampulna na dating Regional Director ng DENR Region 6, hindi niya rin inaasahan ang pagkakatalaga sa kanya bilang officer in charge ng ahensya, ngunit malugod niya itong tinanggap. Si Sampulna ay tubong North Cotabato at nagsimula sa pagtatrabaho sa DENR bilang tree maker hanggang tumaas ang posisyon nito sa ahensya at na-assign na rin siya sa Ilocos Region, Caraga Region, Region 12, Region 11 at Region 6 mula sa taong 2014 kung saan nagtagal siya dito ng 5 taon. Ngayon siya na ang OIC Secretary ng DENR. Plano ni Sampulna na ipagpatuloy ang mga magagandang proyekto na sinimulan ni DENR Secretary Simato dahil wala rin itong nakitang problema sa department order ng dating kalihim na naglift ng ban ng open pit mining. Nananawagan si Sampulna sa mga empleyado ng ahensya na magtrabaho ng maayos ayon sa kanilang mandato at huwag kalimutang batiin ang mga mamamayan sa oras na pumasok sa kanilang opisina dahil ang mga ito ang nagpapapasahod sa kanila. Gagawa rin ito ng assessment upang malaman kung may gagawin itong reshuffling sa mga pinuno ng Provincial Environment and Natural Resources Office o PENRO. Ngayong nagsisimula na ang election period, nananawagan si Sampulna sa mga kandidato na huwag ipako sa mga puno ng kahoy ang mga campaign materials dahil ito ay labag sa batas. Bombo Everly? Yes, ang aking party lamang, Bombo Radyo Bacolod, yung OIC pala natin ngayon sa DENR, taga dyan sa Negros, ganun ba? Hindi po, Bombo Elmar. Taga South Cotabato po siya. Okay. Ang ngunit nanging regional director siya ng DENR dito sa Region 6 noong 2014 hanggang 2019. Ang tagal din ng serbisyo nitong sa Secretary Simato. 5 years sa Duterte administration at yung previous administration, nagsilbi rin siya doon sa Middle East bilang kinatawan ng ating pamalaan pag-rescue sa ating mga OFW. Paano daw yung gagawin ng OIC doon sa mga patakaran? Ilang buwan na lamang at yung sistema at mga pulisiya ni Secretary Simato, anong pangako dyan itong officer in charge ng Department of Environment, Bombo Jaira? Sa ngayon na Bombo Elmar, ina-assess pa ni OIC Secretary Sampulna kung anong mga pagbabago ang kanyang gagawin. Pero so far, sabi niya sa interview, ipagpapatuloy niya yung mga sinimulan ni Secretary Simato dahil maganda naman ang mga proyekto nito para sa kanya, Bombo Elmar. Alright, Bombo Jairi, maraming salamat sa agarang mga reaksyon na yan sa pag-resign na nga nitong sa Secretary Simato bilang Environment Chief. Maraming salamat at ingat kayo dyan, Bombo Jairi. Mula rito sa Bombo Radyo Bacolod, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo!
Samantala, ilang leader naman ng simbahang Katolika nilinaw na hindi pa rin mag-iendorso ng mga kandidato pero idinipensa rin ang kanilang pagsuporta sa maraming mga pari at madre sa isang presidential candidate. May update dyan si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Elmar, Bombo Ever, nilinaw ng ilang pare na hanggang ngayon ay walang ine-endorso para sa pagkapangulo ang simbahang Katolika para sa darating na presidential election sa buwan ng Mayo. Sinabi yan ni Bishop Ted Bacani matapos ang kanilang isinagawang penitential walk mula sa Manila Cathedral hanggang dito sa bahagi ng Ermita. Gayunpaman, ay aminado si Bishop Emeritus Teodoro Bacani na may ilang mga pari at madre ang lantarang sumusuporta sa ilang presidential candidate. Sa pagkatanong ng Bombo Radio Philippines, agad na dumipensa si Bishop Bacani na kung meron mang mga pari na nag-iendorso sa isang politiko, ito ay personal at hindi kasama ang buong simbahan. Ayon sa kanyang kabunyian, hindi raw masama na magpakita ang mga pari ng personal na kagustuhan sa isang kandidato. Giit pa niya kung sa tingin nila na may makakasama na politiko sa pamumuno ay pwedeng-pwede itong tutulan ng mga pari. Hindi naman po masama yun na sila ay magpakita ng kanilang personal preference para sa isang kandidato. Hindi po yun. Kanya lang, hindi naman sila dapat na nagkakampanya din. Pero, ang pwede nilang ikampanya ito. Ang pwedeng ikampanya ng mga pare, kung mayroon silang kumbinsido na hindi dapat mamuno dahil makasasama sa kabutihang pangsambayanan at makasasama sa dignidad ng tao, pwede nilang tutulan ito publicly. Sa kabilang banda naman ay isa sa hayagang pari na lantarang nag-iendorso sa isang presidential aspirant ay si Father Robert Reyes mula sa Novaliches. Nagpaliwanag sa Bombo Radio Philippines ang tinaguriang ding running priest na ang kaniyang ginagawa at ilang pari kung bakit ine-endorso nila si Vice President Leni Robredo. Binigyang diin din ni Father Reyes na hindi naman sila pinagbabawalan ng simbahan na mag-endorso ng kandidato at hindi rin ito sa ngalan ng Archdiocese ng Cubao sa Quezon City. Paliwanag pa niya, tama lamang ang kanilang ginawa dahil ang hakbang naman daw nila ay issue sa ethical choice at hindi pwedeng manahimik na lamang sila. Kaya kaming natutuwa ako sa mga pare, mga obispo na ngayon naninindigan at nagsasabing hindi partisan ang pagboto kay Leni, kundi moral at ethical. She is the ethical choice. It's not politics. It's the right and it's the moral choice. Sabi ko sa inyo, this is not political. Personal, siyempre, hindi ko naman dala ang Diyos mo Cubao. Pero ang dami ng pare na nagsasabi, para kay Leni kami. Halimbawa, ang buong kaparian ng Novaliches noong nakaraang linggo, sa ilalim ng pamumuno ni Bishop Roby Gaa, ay nagsabi, bunga ng aming panalangin at pangingilatis o discernment, aming napagkasunduan na aming itatangkilik, itataguyod at ikakampanya si Leni Robredo. Kasi nga, it's not a political choice but an ethical choice. At hindi dapat ganun ang simbahan na porket medyo inconvenient, uncomfortable, mababatikos ka, matotroll ka, mababash ka, pag ikaw ay nanindigan, tatahimik ka na lang at boboto ka ng tahimik. Hindi pwedeng bumoto ng tahimik ngayon. Is either good or bad. Samantala, nilinaw din naman ni Bishop Bacani na nagkausap na rin daw sila ni El Shaddai leader brother Mike Velarde. Mismong si Velarde na rin daw ang umamin sa kanya na personal lamang ang pag-iendorso niya kay dating Senador Bongbong Marcos at hindi ang buong hanay ng El Shaddai. Nagkakamali, hindi po ang El Shaddai ang nag-endorse kay Marcos. Kinausap ko rin si brother Mike, malinaw sinabi, Bishop, personal preference ko yon. Personal na pasiya ko yon. Hindi po pasiya ng buong El Shaddai. Nuulit ko at sinabi niya, malaya sila na pumili ng kanilang gustong maging presidente at vice-presidente. Inuulit ko, si Brother Mike mismo, inamin niya at sinabi,
Hindi kami nagkakaiba. Hindi pasiya ng El Shaddai yun. Kanyang sariling pasiya. At kung susunod ang mga miyembro ng El Shaddai o hindi, nasa kanila yon. Nasa kanilang konsyensya at pagkilatis sa mga kandidato. Yan pa rin si Bishop Emeritus Ted Bacani, ang tumatayo ring spiritual advisor ng Catholic Charismatic Group na El Shaddai. Samantala, Bombo Elmar, Bombo Ever, una rito ay nitong nakilipas nga na araw ay nanguna si Bishop Bacani sa Alay Lakad Penitential Walk na dinaluhan naman ng mahigit 100 mga pari na nasa ilalim ng Archdiocese ng Maynila kasabay ng 150th anniversary ng martyrdom ng mga paring tinaguriang Gomburza. Layunin din ng alay lakad na ito na ipanalangin na sana bumoto ang taong bayan sa mga kandidato sa buwan ng Mayo na makadiyos kaya makabayan. Mula dito sa Ermita sa bahagi ng lungsod ng Maynila, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Dinagdagan pa ng Russia ang mga sundalo nito sa border ng Ukraine habang ang puwersa naman ng Amerika inilagay na rin sa high alert status. Kaugnay niyan, may balita si Bombo Jovino Galang. May matibay na ebidensya at impormasyon ang US na malapit ng lusubin ng Russia ang Ukraine. Sinabi ni US President Joe Biden na may mga intelligence report na itong nakuha kung saan nakahanda na at sa mga susunod na araw ay lulusob ang Russia sa Ukraine. Binalaan din nito ang Russia na maharap sa mabigat na sanctions pero hindi pa hulian niya na magsagawa ng anumang diplomatikong pakikipag-usap para maibsan ang tensyon sa nasabing lugar. Base rin na sa impormasyon na ipinaparating kay Biden ay naka-attack position na ang Russia sa border nila ng Ukraine. Naniniwala ang US President na maaaring gumawa ng eksena ang Russia para may dahilan sila na lusubin ang Ukraine. Magugunitang iginiit ni Russian President Vladimir Putin na hindi sila lulusob at maraming mga sundalo na nito ang umuwi na sa Russia matapos ang isinagawang military exercise. Nagbunsod ang tensyon nang hindi pumayag ang Russia na maging independent country ang Ukraine at hindi dapat ito maging membro ng North Atlantic Treaty Organization o NATO. Over the last few days, we've seen reports of a major uptick in violations of the ceasefire by Russian-backed fighters attempting to provoke Ukraine and the Donbass. For example, a shelling of a Ukrainian kindergarten yesterday, which Russia has falsely asserted was carried out by Ukraine. We also continue to see more and more disinformation being pushed out to the Russian public, including Russian-backed separatists, claiming that Ukraine is planning to launch a massive offensive attack in the Donbass. Well, look, there is simply no evidence of these assertions, and it defies basic logic to believe the Ukrainians would choose this moment, with well over 150,000 troops arrayed on its borders, to escalate a year-long conflict. Russia's state media also continues to make phony allegations of a genocide taking place in the Donbass and push fabricated claims warning about Ukraine's attack on Russia without any evidence. That's just what I'm sure Ukraine's thinking of doing, attacking Russia. All of these are consistent with the playbook the Russians have used before to set up a false justification to act against Ukraine. We have reason to believe the Russian forces are planning to and intend to attack Ukraine in the coming week, the coming days. We believe that they will target Ukraine's capital, Kyiv, a city of 2.8 million innocent people. We're calling out Russia's plans loudly and repeatedly, not because we want a conflict, but because we're doing everything in our power to remove any reason that Russia may give to justify invading Ukraine and prevent them from moving. Make no mistake, if Russia pursues its plans, it will be responsible for a catastrophic and needless war of choice. The United States and our allies are prepared to defend every inch of NATO territory from any threat to our collective security as well. We also will not send troops in to fight in Ukraine, but we will continue to support the Ukrainian people. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radio,
Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Mga Filipino-American actors naman excited na makatrabaho si Diamond star Maricel Soriano sa kauna-unahan nitong katatampukang Hollywood film. May chika dyan ng Star FM Baguio. Ibinahagi ng Filipino-American actors at filmmakers na sina Rain Valdez at Rachel Leco ang kanilang excitement na makatrabaho ang Diamond star na si Maricel Soriano sa Hollywood rom-com film na Relive, A Tale of an American Island Cheerleader. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa mga film actors na bida sa nasabing trans-led rom-com, inamin ng mga ito na overwhelmed sila lalo pa at gaganap si Soriano bilang kanilang ina. Kinumpirma rin nila na magsisimula ang taping ng pelikula sa Oktubre ngayong taon sa Hawaii at Guam. I'm beyond excited. She was always our first choice. And, she read the script, said yes. I grew up watching her. Unbelievable. She's a part of our project and we're going to be working with her it blows my mind. This is such a pivotal story. Really, we're doing this not just for us, but for really bring Filipino stories to light in Hollywood. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio sa Filipino-American na si Rain Valdez na siyang direktor rin ng pelikula at sa aktres na si Rachel Leco. Nagpasalamat rin si Valdez at Leco sa suportang natatanggap mula sa Pilipinas. Thank you so much to our kababayans for all the love and the support. And I also want to do a shout out to the Maricel Soriano fans. They've been very, very vocal with their excitement. Hi to all the kababayans in the Philippines. We share your excitement as well, and we feel it all the way over here in America. Hey, Star Nation, this is Rain Valdez. Hey, Star Nation, this is Rachel Leco. And you are listening to Star FM. It's all for you. It's all for you. Basta Radyo Bombo. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Bombo Foreign Exchange Update. Iniulat ng Bangko Sentral ng Pilipinas bagya lamang lumakas ang halaga ng piso kontra dolyar. Isang dolyar katumbas sa Pilipinas 51 pesos 28 centimos. Ang Hong Kong dollar naman ay 6 pesos 57 centimos. Ang Singaporean dollar katumbas yan sa Pilipinas 38 pesos 18 centimos. Itong euro naman 58 pesos and 27 centavos. Ang Saudi Riyal ay katumbas sa Pilipinas 13 pesos 66 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines, nag-aanyaya po sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito po ang Orasyo Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang inyong tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo.
At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! 4 minutos ang nakaligad sa takna ang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombohanay Big Time adlaw sang Sabado pet sa 19 sa bulan sang Pebrero sa mga tig 2022. Ikatatlong adlaw sang Sabado sa kaduang bulan sa mga year 2022. Ato na pag-welcome sa ato mga suking mga taga-palamati diri sa Maya Syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bilog Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Sa rin ka man nga bahin sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa pagpangalagad sang Bombohanay Big Time. Sa bongga aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erdin Bayonita. Updanay kita hasta alas 9:30 ang atak na sa bongga aga sa pagdalong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa lubasang pungsod sa mga balita sa batagal sang inampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita subong man mga tubiko nga mangin sentro sa ato na talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Ato na panginabulahan sa former regional director sa DNR Region 6, Director Jim Sampul na subong undersecretary and gina-designate na bilang OIC secretary sa Department of Environment and Natural Resources. Kasunod sa pag-resign ni Secretary Roy Simato, ang ginatagan niya sa ning rason na kay President Rodrigo Duterte may kang tanan sa ikaayong lawas. Base mabayangwatan nato na karon si DNR Director Livino Wadoran kay makigakita man siya sa buong aga sa kaya Secretary Roy Simato dito sa may province of Antique. Sa iban pang mga balita lokal, Transport Group sa Maya Negros Occidental mayara sang reaksyon sa ning pahayag sang LTFRB nga mayara sang 2.45 billion pesos nga fuel subsidy para sa mga drivers ng public utility vehicle kadungan sang pagasaka sang presyo sang produkto nga petrolyo tag sa kasemana. Manginakaw po dato na karon si Undok Secretary General Diego Malacad. Kaya tingnan preparahan man nila diri ang pagpatigayon sa transport strike sa masunod nga bulan bangod sining ginapanawagan nga kun pwede hindi lang pagadayonon ang ining jeepney modernization program. Bacolod City Police Office may raman sang pahayag banwa because kung lang tawon na ginaton sa rules ng Philippine National Police, ang mga police officers hindi dapat mga baklas sa mga campaign materials. Patati siyempre makaupod lang sila dira sa team para nga maghahatag sa security. I-check na nato na karon sa report with Bombo Franz Andrew Burgos. Sa iba na pang mga balita lokal, i-check nato na karon kay may latest investigation ang Bacolod Police Station 2 sa nga pagpatay kay Joselito Villanueva dara kagabi sa may 20th Lacson Street samtang nga nagahulat sang iyang live-in partner.
O nalatawon na din hindi lang magnubo sa isa ang mga suspensado because 20 ka mga empty shells ang na-recover sa crime scene. I-check at na karon sa report with Bombo wa Grace Lynn Lobaton. Sa mga balita national, Commission on Elections bukas nga mag-revisit sa ilang mga guidelines sining pagpatigayon sang offline na backlash kasunod sa reklamo sa mga kandidato. Pero Comelec ka nagapaandama din sa mga tagiya sa private property bato ka sa pag-display sa tuman kanako nga mga campaign posters. Mural technically not included sa may offline na backlash sa guidelines sunod sa spokesperson sa Comelec. Palasyo sa Malacanang nagpanawagan sa mga kandidato o sa mga supporters respetohon ang independence ng Comelec sa pagbatigayon sa offline na backlash. Samtang Presidente Rodrigo Duterte wala kuno sa schedule para nga ikampanya ang mga kandidato sa pagkasenador nga iya na nga gina-endorso. Silingan niya Presidential Spokesperson na Carlo Alexis Nograles, si Presidente Rodrigo Duterte ang masako sa trabaho. Sa mga balita international, si US President Joe Biden ang kumbinsido nga nakadecide na si Russian President Vladimir Putin nga sakupon ang Ukraine. In fact, pila na ka mga Pilipino ang nagapauli kahapon magwadman sa kahangawa nga sakupon sa Russia anuman ang oras ang lugar o kanang pungsod nga ilang nga ginatrabahuan. Kagiban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Alas 8 dias na sa aga. Kinakangawaan na pagida sa karon sang bilog nga kalibutan nga magasaka pa ang presyo sa produktong petrolyo bangod sining nagapadayon nga tensyon sa tunga sang Russia kag Ukraine. Si US President Joe Biden pasado alas 6 ang aga oras diri sa aton sa Pilipinas subong nga Sabado nagapagwa na naman sa statement nagikan sa White House. Nga siya ang nagapati nga desidido ang presidente sang Russia nga sakupon ang Ukraine sa anuman nga oras. Subong nga ganiyo sa ikapito nga sunod-sunod nga semana nagsaka na naman ng presyo sang gasolina kag krudo sang nagligad nga Martes sang aga. Suling diri sang Department of Transportation, nakahingyo na sila sa Department of Budget and Management sang pondo para nga ma-cover ang mga requirements para sa paghatag sang fuel subsidy sa mga drivers sang public utility vehicle sa tunga-tunga sining pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Kung balikan na to ng statement sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, sila nagpahayag nga ang ining request nga ginpadala sang Department of Transportation sa Department of Budget and Management. Makabentaha diri ang 377,443 ka mga benepisyaryo nga nagabaton na sang fuel subsidy nga nagadangat sa 6,600 pesos kada isa. O kung kabugusan nga 2 bilyones 453 milyones 379,500 pesos. Amo nini ang ginpanagtag nagligad o kung ginpainso ni nga pondo sang Department of Transportation para sa fuel subsidy sang aton nga mga koturan nga nagamaneho o kung nag-operate sa mga pampubliko nga mga salakyan. Ilabi na para sa mga public utility jeepney. So maglawas sa diri sa mga franchise grantee nga traditional kag modern public utility vehicle, iupod naman diri sa pagatagan sang pondo ang public utility bus, minibus, taxi, ang UV Express, Transport and Network Vehicle Service,
kag ang tourist transport service. This is good news para sa mga nagabiyahe sang tricycle. Kailakip naman na diri sa mga magabaton sang fuel subsidy ang nagamaneho sang tricycle. Ngayara, gina-regulate ini is either sang LGU o kung sang Department of the Interior and Local Government. Delivery services sa Department of Trade and Industry kag sang Department of Communications and Technology o kon sang DICT. Kaya nagligada pa man ng pagdusok sa mga senador sa Department of Transportation kung na pwede padasig-dasigan man ang paghatag sa ning ayuda because hindi naton maripon manigari hindi mo yan siling op sa mga oil companies. Hindi lang kamo danay magpasaka sang presyo. Imagine mo na ikapito ng sunod-sunod ng mga sinemana nga nagasaka ang presyo sa produktong petrolyo, ilabi na sa krudo kag sang gasolina. Sa ton na kaina, sa subong nga aga, ang average nga presyo sa produktong petrolyo sa Caltex, sa Shell kag Petron stations in Bacolod, unleaded 65 to 66 pesos. Premium 66 to 69 pesos. Kagang diesel, 55 pesos and 20 centavos to 55 pesos and 99 centavos. Batang tabi 56 ang pinakamahal nga diesel, depende na siya sa may oil company nga mo na ngimoy nga patugkongan. So kung magnubo man ang presyo sa produktong petrolyo, sinintimos gid. No, hindi gani makadangat piso. Sinintimos gid ang ginanubo kung mayara man sang rollback. Sa amuning isa sa mga ginpasalig sang Department of Transportation kay ang panawagan diri sa ngaton nga mga senador kung pwede mapadasig-dasig ang ining fuel subsidy para sa mga drivers sa idalom sang 2022 national budget para at least bisan paano mabuhin-buhinan ang ginalokdo nila. Nga halos kada Martes ang aga, ang iba na bidra depende na siya sa oil company. Mayara sang pagsaka sang presyo kada alas 4 sang hapon. But mostly, oil companies nagapatuman sa ning adjustment is either alas 12:01 sang kagahon o kon alas 6 sang aga tag sa adlaw sang Martes. Dihalin sang ginapasarang ining pondo sang gobyerno sa idalom sang General Appropriations Act of 2022. Nagsapol man kuno ang mga opisyal sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board para nga mahitso ang patuman sining fuel subsidy program subong nga tuig 2022. Amo na be ang isa man sa mga ginakulo sa mga kotoran naton labi na sa mga drivers. Abi sarapang kati subong kung lang tawon mo, di na nagani matumba nining one seat apart, bala? Kaysa nagaginuto ka naman lang ang jeep. Yara sa piyakalinya ang Secretary General sang United Negros Drivers and Operators Center, Sir Diego Malacad. Live kata sir sa Bangmaradyo Bacolod, dapat mo si Bombo Erdin na mayong aga. Good morning sa aton mga listener, labi na sa aton mga pinalangga ang mga pasahero. Anong mahapayagan ni mo diri sir because mayroon naman sa ginapangayong pondo ang Department of Transportation. This is worth 245 billion pesos for fuel subsidy sa inyo, Sir Diego. Well, as part ni isang commerce and industry, kaya ang transport naton hindi na siya manigar nga kinahanglan gid sa aton nga community. Hindi na siya gani kinahanglan mo kay may ara kita sang almost daw pag insindi namon 7.4 I think 7.4 billion na savings sa road user tax na wala ma-maximize ang ahensya. Dapat kinahatag na sa opisina sang
hindi na gani kinahanglan sa DOTR sa LTFRB na sa direkta kay ang nagaserbisyo sa buong patay-patay sa aton society amo ni mga public utility vehicle nga composed of bus, taxi, jeepney, ilang nagaan man nato ng tricycle kay kabahin sila sang sining pag-antos no nga supposed to be ideklarar siya sang estado nga part sang frontliner kay almost mga tag 200 na katao ang gina-entertain namon, ginasprehan namon ang kamot kay ginatatap naton Bomboerlin. Aha. Bayo rin sir nga balita because there is again pagwa ang statement sa LTFRB included na giman sir ang mga tricycle drivers. Di pala reho man lang kamo nga nagapatughong mo. Yes, kag ang Department of Energy through Secretary Cosi nami tanin hindi sila na magpartisan subong wala bala na politika kay kabalo ko tao man na sila tanan ni Presidente Duterte. Ang relasyon bala between Cosi, Delgra kag sa mga regional director including ng mga LGO ang amon suggestion kalimtan na ang mga politika mga Pacquiao da o kung mga BBM da kay nagatiyak-tiyak sila kami ang apektado ng mga driver nga tigalantaw man kami nga tani entertainahon nila while nga naga-observe kita sa pandemic. Dason ang Negros Occidental particular na igo pa kita sang audit. Dason birawon pa kita sining almost 10-50 pesos na no from January to kuan lang in Pebrero 10-50 nang saka so kasakit-sakit sa bulsa sa mga driver Bomboerlin. 10.50 sir. O 10.50 na ang saka lang na iya from January to February lang kuan ano kada ko na iya sa bulsa sa driver kada litro. So kung konsumo ka mga more or less 15 liters. So i-times mo na siya sa pulo, yung mga 150 na ang nakuha sa bulsa sa driver, direkta na yung nakuha sa bulsa sa driver. Bangod sining mga taxis bala nga may BAT, IBAT, ARBAT, ad valorem tax, excise tax, 3-in-1. So gayo kami for the meantime. Sa opisina gid sa presidente no ni sinuwad namon nga panawagan nga pwede i-suspend anay ang train law particular lang sa mga public utility vehicle. Kaya ang public utility vehicle naton, ang ginakita nga na composed of more or less mga 15 ka transaksyon mo. Estudyante, manunodlo, media, workers, lain-lain ang mga transaksyon kada pasahero. Ang maintindihan tayo namon nga ginatawag kami nga public utility vehicle, public utility driver, dapat may accountability ang gobyerno sa amon. Kaya law-abiding citizens man tayo, hindi man na malikawan kung isa, ginatawag kami mga GEGO. Pero tingamon nga paningwa man kami kaya ang amon natapusan bala, laban sa amon mga elementary graduate man lang, wala man gani ka graduate high school. Kaya hindi man na pwede natin niya pa-driveron ang mga media. Kaya media na yung kategorya, hindi man natin pwede pa-driveron ang mga reporter, engineer, maestra, sabot silingon. Ini siya nga trabaho para lang gid sa mga GEGO nga gusto tani namon paeskilahon man kami kada Sabado balay ning drivers academy para malibantar ang amon nga mala kinaiya kag teorya sa bulig mismo sa aton nga gobyerno Bomboerlin. Hindi abi pwedeng palareho kita sir trabaho mo. Karon why na to sang may makater because kinahanglan nato ng kada isa sa aton nga society. Nagligad may una na to sir no nga mga ginahatagan sa inyo nga fuel subsidy. Ano to ya kadugay ang release Sir Diego? Ang pag-insindi ko daw almost mga 7 months kag ang ibang sinabala Bomboerlin sa tuntun lang wala ginaya magkadto sa driver nga organic kaya kay tani ang program naton ang LTFRB particular sa Region 6 sa kay Director Osminia dapat may database na siya. Database bala nga ma-identify mo dayon ang driver kung hindi mo siya makaya i-address naton sa DSWD kag ang DSWD ma-address na sa kada barangay kay ang kada purok kabalo na sila kung sino mga driver da sa jeep, taxi, tricycle kag bus. Inablang transparent kita tani tikon magamo ning atong LTFRB nga wala man siya datos, wala man siya maginawatan nga database. Ningas ko gunit ang matabo sina kung sino tong may ngalan nga operator sa LTFRB kay silang registered dito na magi ang financial assistance. So kung may ara operator nga composed of 80 units, 60 units up to 20 units nga mga driver nila magi na tanan sa operator. So, wala ko gambal nga mag-away sila. Kaya ekonomista man tatanan mo, partikular sa subong nga problema Bomboerlin. Okay. So, dugay gali sir, pero may mga nakabaton man sini sa inyo, abi member sabi ninyo sir sa undok? Well, out of 3,000, mga almost 3,000, ang nakabaton sila sa amon siguro mga almost 25% lang. Okay. Ang nakabaton gidya kay ang driver bala Bomboerlin
para sila alimbawa may season sang tubo, na lisensya na sila nga hindi lang anay mag-drive kay masaylo anay sa tubo and then balik naman on and off na sila mga driver kay wala man sila assurance, wala sila employer relationship sa aton nga mga operator. That's why kung kisa mabalanta na lang gaway ang operator kag ang driver. But then tiginatungahan ginasang dagko ka federation day like ang Stone, Pibakda kag ang Undok nga ma-unify naton nga mangin united ang aton driver kag operator mo Berlin. So 6,500 giban niya sir no? Ang total nga driver naton? Hindi ang unod sang card bala kay di ba ginpalabay na siya sa card ang fuel subsidy? Bali, ang unod din sinakon ang national pamatian mo daw 21,560. Kay 3 months na siya nga kuan mo at 3 na siya ka scheme nga wala mahatag. Buti na muna na siyang 21,560. Pero kung bago ka lang, mga more or less, makuha mo na 6,000 plus. Okay. So, hindi na yan pwede, sir, ma-withdraw. Dapat ihatag mo lang na siya sa petrol station. Gasolinahan. Sorry, Gid Bomberlen. Sa imo ko lang ni program. Actually, may mga data, taya kag may mga video. Tanaw galing kay Kauluya lang. Mismo gani sa bangko nga ginakwaan, na gina-encash. Mala mo, gina-encash na, sir? Ang korupsyon bala kung kisa mismo din na naging sa bangko, may korupsyon pa. Tapos ining mga card, I think maintindihan sa naton mga stakeholder, ginambal ko na kaya mo ning kamatura, no? Gina-encash na siya bilog. Imbis makuha mo siya ang bilog na 21,000 kung kisa, ginabuhinan pa na kay kisa balon ka pa na ganing ang ma-process ang ila tao makadto dito sa Iloilo. Lang tani gamiton ko nga programa nga padlungon ta ng sistema sa aton nga panggobyerno. Ila binigit si LT Parby bala kung sino tong gantos direkta siya nga makabaton ini ta pagpagi sa bangko nga mga fixer da ang sa LT Parby ay kaluluoy ni aton nga mga basic kidya nga driver nga way kidya hinalungong Berlin. So meaning ang iban abi sir hindi na nila di ba pwede ma-withdraw nga gamiton mo yan sa iban nga mga bagay mo. So, dapat iatag mo lang na dira or ano naman, i-swipe mo lang na. May mga amo na sir sa mga gasolinahan? Hindi amo na ang kakatabo. Withdrawon gidya. Mostly sa gasolinahan tadi wala man na sila sang equipment mo amo na ganing nga silingko. Paagi sa imo programa manawagan kami nga ibalik to balang scheme sang previous nga administration nga kung yellow plate ka maagi ka na lang sa gasolinahan may ngalan na nada nga DOA lane. Correct. Buti lingon pagsulod na sang driver automatic wala para transparent kita. Pagsulod ya da manaog na dayon may 2 pesos na dayon nga discount kaya identify siya nga may pasahero, driver, kag yellow plate niya kay kung mga card ara ang corruption mo Berlin. Kaya ma-withdraw mo gini siya sir sa gwa di ba la? Yes, ma-withdraw mo gid siya kag maprinda mo siya ang maprindahan mo siya na ma-withdraw bilog kay bilog mo nang pagpasulod sang cash. Pwede maprinda. So pwede man maprinda. kaya pwede siya sa cash card gid siya mo nga ma-withdrawhan mo siya sa ATM. Correct? Yes, pwede gid. So amo to siling kong nami sina para transparent kita. Ihatag na lang na sa mga gasolinahan. Kung sino itong maka-parking dira kag may yellow plate siya, kag may pasahero siya, identify na siya as public utility vehicle. Nami itong scheme sa una, kita ka wala tayo reklamo sang time sang previous administration, timpo ni Pinoy. Kay maagi ka lang may signboard lang na ya DOA lane. So automatic discounted na yung aton nga mga driver from Berlin. Why not to sir card no? Automatic ang deduction araya sa fuel station. Wala na, bali CCTV na lang yung gamiton sang gasoline station. Wala pa ta problema, wala advokasya, wala samok, wala sa may nag-intervene nga politiko. Nga magamit kaya sir, atong ginpain nga pondo sang gobyerno para lang gid sa subsidy. Kay subong ko na nga card, pwede mo gid siya tuod ma-withdraw, bakal mo dabugas, bakal mo ko mga nano da man kinanglanon, wala prenda mo sa iban bakal sa cellphone. Amo ba mas masubo pag gina? Hindi na siya fuel subsidy. Assistant na siya. So, at least na-discuss na din kay para kung kapamati ang mga taga Land Bank, taga LTFRB, or ano pa na mga line agency, makasuggest ka mo nga i-correct na ito ng scheme, ang sistema bala, para nga aton both parties makabenepisyo kag wala na sang komosyon, wala na sang abuyan na intriga mo Berlin. Pero sir, nagligad to, wala man to maximum? Let's say, amo ni bing na jeep, amo na ni na-avail niya, 10,000 na.
As long Wala- as wala may na. budget, ang DOE, Oo. tanan to ya maka-avail. Yes, kay may kwan kita mo may date kita nga from amuning January 1 to April 30 tanan nga public utility vehicle maka-avail gid after sina i-close naman na sa mga gasoline station. So wala ta reklamo kay may mga memorandum circular na gina-disseminate na siya through media sa inyo sa broadcast, sa TV kag sa print. Mhm. So at least ya sigurado nga basta magpatughong ka, so dira ka gid ya malabay. Yes, amo nang gusto naton matabo para wala problema, Bomber. Oo. Kaya may mga area, sabi sir, nga wala ATM, wala ATM. So, paano mo na ma-withdraw karon? Ang hatag sang mapabakolo, nagkagin or kadto ka sa ay banabing nga mga area dira banwa nga may ATM, no? Kati ang subsidy ara dira sa card. Yes, that's why gina-reiterate ko nga aton mga driver, ako man ninamon kag sa hindi. Medyo jutay gid ang amon ihibalo no sa particular abi sa mga may intellectual nga kapasidad. So ako na namong hindi kami kabalo mag-ATM. That's why maagi gid sa Japon sa operator ang operator ipang full tank niya nang iya sa lakyan. And then pagbalik na sang driver, ang operator man sa Japon ma-full tank. So wala sang wala sang nagkadto sa driver, benepisyo lang abi kay nakabiyahe siya. So balik kita Japon sa panawagan namon nga dapat may public hearing, public consultation, in tanan-tanan nga ginaistoryahan, dapat maagi ni siya sa broadcast. Kaya ang broadcast, amo siyang pinakadasig nga information dissemination, maagi siya sa hangin. Lambot ni tayo sa inubahan sa Bomber, lambot kita sa diin nga parte, no? So kung ipagi mo na siya permi sa Facebook nila, kung ang driver yato yung skanduni, wala na to Facebook, hindi na siya kabati, kung na to sa La Carlota, Carlaon, di sa, pero kung Bumboy, pag-disseminate mo, automatic ma-absorb na yun sa pamisara sa driver nga, ay salamat, bago na galing scheme. So, ang ma-claim si sir nga card, si operator. Yes, 100% operator ginaya. Pero, base kung may mga operator, ngayon tanan to, ipatughong niya. Galing kung kaysa, may jutay gid man ang commotion kung kaysa. That's why, ang amon ayo sa LTFRB, kadto kamo di sa Negros kay kabahin kami sa Region 6. Hindi nyo kami pwede itiwalag. Kabahin kami sa Pilipinas, dapat may opisina kamo di. Kung hindi nyo makaya mag-sweldo sa 24/7 nga tao, butang na lang kamo da sa kilid ng mga mall. Kuha na lang inang desk na lang ba na daw, information desk na lang daw para sa lang mo sang aton mga PNP. Nako na lang alang sila, butang na lang misa, na lang kami mamangkot kung why gid man kamo kwarta, pigadong inyo ahin siya. At least may pamangkutan kami Bomberlin, butang sila da information day sa north, south, da sa center. At least ang media naton hindi na manawag dito kay direktor, kay sa direktor kay sa tuyo man na, lipong man na, tulog man na, kag bungol pa. At least may intindihan sa atong pumuluyo nga ay ang ginabayad sa galing taxi sa gobyerno nagabalik sa aton. So okay na lang ni nga tag quadruple ka taxis, tag 5-pol, 6-pol, tag 8 times ka taxis ginabayaran sa mga driver basta nagabalik ang serbisyo sa amon nga mga operator. Okay. Nagligad na to, sir, lain ko istorya. Ang inyong plano bala for the strike, kumusta na to, Sir Diego? Well, may gin-propose na kita, no, kag ginagrihan na sa nagligad nga simana. May ara kita sang 1 week, gidya 1 week na siya nga on top biyahe na propose. Pero maagi pa na siya Bomber sa mga call center naton, maagi pa na sa mga kasimbahanan. Kaya base bala may mga program sila nga mga inadlaw. That's why pa na namon ma-disseminate gid mayo kay para ma-fix naton ang pizza after sining lubong ninong GC mapungko kami dayon nga tatlo kag ma-plus target ko na nung pinakamayo nga plano. Kay may nakalabot ka sa information na kahapon, adaw pinakonser do jutal mga iroreko nga jeep bala kay nag-strike. Hindi niya inyo. Amon na sa Japon, bali so may nagpuntat biyahe na. Maupod din na sila kay apektado ang aton nga mga jeepney dira. Kag may isa ka modern jeep nga ginbutang nga wala naton mabalaan kung sa din siya nag-agi ngayon siya sa gobyerno nga sa subong nagabiyahe na siya no ang amon niya pag insindi Bomberline magbakalta sa lakyan bala may mga confirmation pa na may mga ORCR na may mga PAMI, kung ano pa nga mga insurance, kaya i-convert mo pa na into for hire. Ako yung bakal the other day, pagka other day magbiyahe. So, daw na tingala kami nga ang mga accessories sa krimen
mga kilala pa nga mga tao, anong gusto natin sa sininga gobyerno? Gusto ba lang natin ipadlungon? O kung gusto na lang natin magpinagusto na lang kay kami tanan ginapati namon. Amo lang namin mga advokasya kami ng modernization program dapat mag-agi sa insakto nga proseso para hindi siya matawag namon nga piki. Okay. Sige. Thank you gada sa time ni mo diri sa amon sa Bombo Radio Bacolod, Sir Diego Malacad. Mayong aga sa inyo, sir. Mayong aga sa atong mga driver nga nagamonitor sa Bong. Good morning tanan. Madamang salamat kay Sir Diego Malacad, ang Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center. Nag-ayo kung tanin silang kung pwede inang do pareho balas ang una nga ang subsidy from the Department of Energy ginadiretso na lang sa mga petrol stations parang may lane na lang gid bala para sa mga PUV and automatic kadira basta dira kaya magpatughong sang krudo may automatic ka na nga buhin. Kaya tsakto nito do kung ipagay mo wala sa card kundi ma-withdraw mo man lang na siya anywhere basta may automated teller machine. So iban hindi mo man masiling nga bing matuman gid nila ang ining kondisyon nga para lang ini sa fuel subsidy. However, siyempre kung ikaw driver or operator man abi ginhantag na sang gobyerno since amo man na ang yabo ninyo nga mayara dapat sang subsidy or programa ang gobyerno, at least bisan paano mapaganhagan ang epekto sa inyong bulsa sining pagasaka sang presyo sang produktong petrolyo ti gamiton man ninyo sa kung ano gid ang iyaya nga purpose. Di ba niya siling nga ti kuno way kanay pinagpatughong nga karon konsekwensya naman ina kay ginatagan ka sa gobyerno sa pondo pero tiway mo yung ginagamit sa husto. Kaya tika mo malan na yan na kay balo kung din ninyo yung gamiton mo. So kung nakabaton ka dira sang fuel subsidy, a card, that is pantawid, I think that is pantawid pa sa da card the green na siya subong, dira na nakasulod ang kwarta. So, kadto ka to sa may automated teller machine. When i-withdraw mo man yan dira tanan kay bakal mo yung kung anong gusto mo dati imo naman na ya. However, conditional na siya dapat nga ginhatag ina nga card nga may unod nga kwarta sa imo kay makapiyan-piyan sa ibo nga balayran to bala sa pagpatughong mo. Ti kun ginbakal mo da karon yung bugas o ginabakal mo daya sang karne sang baboy da kon naman sa malala pagin masubo pagin kon cellphone bla. Ini pagibakal sang cellphone ha maluway man ka mo. Bumbulit sa ganin yung pagiprenda. Sa mga ginaprendahan na niyo pagbatonon kon pantawid pa sa card. Ay para gina dapat sa mga drivers nga may mabuhin-buhin na bala or maka-reinforce sa dira sang gasto nila sa pagpatughong. But we are just hoping lang ya dere nga mas padasig-dasig ang paghatagal sa gobyerno kay mantingin na lagas man ang pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Imagine nyo na alos kada semana subong may tensyon pagid sa tunga sa Russia kag sa Ukraine. Ang Ukraine and Russia are both oil producing countries. And dako man ang volume sang crude nga gina-produce or nagakadto sa may world market that is from Ukraine. That is why nagligad nagsaka na sa $95 ang kada barrel sang crude. And ini ang bangod sa sining Russia-Ukraine tensions. So ang isang dira sa mga provision sa aton nga train law bala at tax reform for acceleration and inclusion law nga nagpatong sa excise tax sa produktong petrolyo. I think no pwede na siya masuspend kung magdangat na $100 ang presyo sang kada barrel. Kaya mo na ginadulso subong ako na pwede suspend lang ang train law. However, siguro makadepende ina sa mga miyembro sang Kongreso or kay President Rodrigo Duterte kung ano naman ang mangintik kang nila.
nga subong nga nagasaka ang presyo sa produktong petrolyo, di kung pwede ipaiway talang niya layabi ang train law. Balik na naman, kung mag-okay na, kung magnubo na naman ang presyo, because hindi na natin mabasol mga oil companies, sabi. Although they are deregulated by the government. So pag gusto na sila kung ano ba lang, kung wala sang ceiling sa presyo nga sang produkto nga ginabaligya nila since they are deregulated. However, kung magnubo ang presyo sa oil sa world market, di nagapanubo ba ng mga oil companies in fairness man sa ila. However, hindi natin mas butang solo ang blame o kung anong basol sa mga oil companies because ang presyo sa produktong petrolyo nagadepende sa world market. Di syempre, kung magsaka dito, ang ekspektaron naton nga masaka man na rin sa aton sa Pilipinas. Basta may mga tensyon, may mga kinagabo bala sa mga areas, so kung sa mga members of oil, petroleum exporting organization of petroleum exporting countries, so ng OPEC, mayara na gid sa epekto sa presyo sa produktong petrolyo. However, kung magsaka naman ang presyo sa produktong petrolyo, may domino effect naman siya sa aton nga presyo sa mga balaklon. Because ano man lang abi ang wala gina-transport. Kung ini magpadayon, nagligay ganpayag sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga hindi man kuno magpasaka sa nga presyo. Kaya in fairness man sa mga commuters, amo naman na ang ginakumod nila. Hindi subong ganito nga ginutok naman ang sa jeep. No? Umulits? Why na yung siling nga biyang may pagkado sa una may barrier bla? Kaya at least medyo buhay na nagawa ang numero ng pasahero. Subong ya kutob sang capacity sang jeep mapasakay niya na gid. Tinaga ginutok naman ganin sa jeep yat ang aton yung pamasahe tag 10 pesos gyapon. Isa sa mga commuters, siguro medyo panubunubuan naman kay nagaginutok naman ganin sa jeep. Bilog naman na ganin ka capacity sang jeep ang naganapasaka man sang driver, pero 10 pesos sa gyapon ang pamasahe. Kaya maintindihan taga ng yabol sa mga commuters since nga ang ining 10 pesos, this is not permanent nga may taripa bala ang mga jeep. Kaya patuman lang ginpanugutan nila sa LTFRB sang nagsugod ang COVID-19 pandemic. Nga ginbuhinan ang mapasakay nga numero sa mga pasahero nagligad 50%. Di karon kung magpabilin sila sa 8 pesos perde ang driver. That is why nga kaluoy naman lang naton ng mga commuters nga nagapamasahe kita sang pulo. Patang approved gidya nga pamasahe is 8 pesos. Dali sa aton sa may Western Visayas. 20 minutos ang nabilin antes ang alas 9 sa aga. By the way, nagpalabot kita sang simpatiya sa pamilya ni Sir Jesse Ortega, ang Secretary General sa Sentro ng Samahan ng mga Chopper and Operators sa Nationwide. Siya nga nagtaliwan sa nagligad ng adlaw sa Domingo. Kaya natignaitso naman ang yasuning lubong ni Sir Jesse. Anytime pwede mo lang gid interview sa pagpadangkat man sa mga sentimiento sa mga drivers. So our condolences sa pamilya Ortega adra sa maya syudad sa Talisay. Just in 9 minutos ang nabilin at sa alas 9 sa aga pagbalik naton report ni Bombo France Andrew Borgos sa kontrobersyal gyapon o plan backlash. Disiling sa PNP at diway man na kami nagpasilabot dara. Kaya maupo naman ang pulis magatag sang security hindi kaya siling nga kamugidya ang mga mot. Sa pagbalik sang Bombo Hanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. Tip sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nas Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio 7 minutos ang nabilin antes ang alas 9 saga. Pabalikan na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Big Time. Siyempre, ang isa subong sa mga ginaistoryahan ang ining pagpangabakla sa mga campaign na materials bisan na pangayara sa pribado nga propiedad. Kaya nagapandaman naman nga daan ang COMELEC, ilabi na sa mga pribado nga mga individual nga dapat magsunod na gyapon. Sining na pahanugutan lang bala, allowed ang size ang campaign na posters nga iga-display. It's either sa may designated area o kon sa sulod sang pribado nga space. Pribadong propiedad, bata kung lantawan na ginaton, dapat bayaran giman sang permiso mo. Bayaran sang pahanugot, nagikan sa may tag-iya sa ng private property, nga sudlon sang nagapatigayon sang oplan na baklas, para nga makakas o kung ma-take down na ina siya. Kay karon na kung hindi magpasugot, o kung wala naglisensya ang inyong mga team or members ng team nga nagapatigayon isang oplan na baklas, di karon na makakometer na sila sang trespassing. Nangin kontrobersiya ang ining pagkakasang campaign na materials sa sulod sang pribado nga propiedad sang time nga ginakakas dito sa may Santiago City ang campaign na material o kon ang nagapabutyag ba na tarpaulin nga nagapabutyag sang suporta sa mga supporters kay Vice President Leni Robredo. Ang kapolisan mayara sang pag-athag na kag pag-remind man lang sa ilang mga police officers o kan sa mga personnel nga dapat inilang gid magpangamot, hindi magabuso bala sang power nila sa sining pagpangkaka sa mga campaign na materials because nga yara sila dira nagaupod sa team para nga maghatag sa nga seguridad kay base bala kung magreklamo o kung magwaras to karon ang supporters, at least may mga nagabantay.
may paano dira sa ila, may masawaya sa ila nga mga miyembro sang Philippine National Police. Kahapon, ginpahayag din ni COMELEC spokesperson na James Jimenez, they can still file cases against the private property owners who will remain adamant on keeping oversized campaign materials displayed sa ilang premises. Kaya ang mga personnel sang COMELEC will not enter private properties and remove oversized campaign posters on display inside private properties without consent from the owners. Diba si karon tiniro ka pa ni kanila buon kapadaya karon. He said owners of private properties have the right to refuse entry of COMELEC personnel. Di kung hindi gusto sang sina nga nagapanagya sang building o kung, for example, sa sulod ya sang iya nga compound, hindi siya magpasugot, hindi ka pwede kasulod. Because kinamatarong ina sang private individual, so it's okay. They can refuse entry. What happens in practice is that they are advised of the violation and the next steps that the COMELEC will take. Nga pwede magbasa ka sang kaso. O galing ka na konsiderasyon sang COMELEC katuod sa pagkadamo sang ihitsohon nila nga kaso, no? Kung sulod sang iyayang building na tira ko na mamurungkot, manaya sang tarpaulin ang iya dira nga balay, ti babayin na lang da. Kaya ti total kadamo man dira sa mga kalakaso na bala, nga yara iya sa hindi designated nga area. For example, dira nagatapik sa puno sang kahoy, nagatapik sa may poster sang kuryente, amo ni dapat actually nga hatagan gid sang pagtamod sang Commission on Elections. Diri sa aton sa may syudad sang Bacolod sa nasaling tana, tinagaupo na gidara ang mga kapolisan sa pagpatigayon sang Oplan Baklas. Direkta sa Bacolod City Police Office, Bombo Franz Andrew Burgos sa report. Kamin. Bombo Orleans, sa nagahilapit ng eleksyon, may mga ginabantayan dito, especially muli ang mga campaign posters na may mga designated sizes na Bombo Orleans kag mga designated areas. Kung sa dinis na pwede mabutang, no? Pag ni kalaparon, ni kadakuon ang nasiling ng mga campaign materials sa Bombo Orleans. So, ang subayin sa Commission on Elections, may mga ginapatigayon is na Bombo Orleans nga mga offline backlash, no? Ngay sa nagliligad ng mga sinimana nga na Patuman, Manila. Kag especially sa piladri ka mga dalanon sa syudad sa Bacolod, nga may napang backlash kag may napang hukas na sila nga mga masiling na tubi nga nagbayular sa standard sa mga Commission on Elections when comes sa mga campaign materials o kung mga campaign posters Bombo Orleans, no? So subong ti ang Philippine National Police, no, nag-mention gid sila mismo kag nagambal gid Bombo Orleans sa national office ni kung aton nga basihan nga ang public, no, especially ang gina-assure gid mismo sang PNP nga sa publiko nga ang aton nga mga kapulisan nga gid sa Bombo Orleans, for example, being makit-an sila being liable sila for destroying kung pagpangkakas dira Bombo Orleans ang pila ni ka mga campaign posters ang mga nasiling ni nga mga politiko kung mga magapapili sa sining election, liable sila Bombo Orleans sa pila ni ka mga mga konsekwensya, no? Especially nga naga-mentionar sa nasiling nga lagi sa inalo mismo sa Commission on Election. So hindi na itong Bombo Orleans check diri sa syudad sa Bacolod kung kamusta, no? Kung may pila diri ka mga kapulisan nga na record nga na involved sila sa pila ni ka mga pagpangbaklas, no, sa pila ni ka mga campaign materials. But diri Bombo Orleans as of now, diri sa Bacolod City Police Office, especially sa pagpamuno sa aton nga City Director sa kay Police Colonel Tomas Joseph Martir, nga para sa iya Bombo Orleans ng subong wala pa, no? Wala pa diri may mga recorded nga mga PNP personnel na masiling naton nga pangbaklas personally or may mga kilala gid tuyo Bombo Orleans. Or ginreklamo bala, no? Correct. As of now, wala pa gid Bombo Orleans sa mga complaints or mga reported incidents nga isa ka PNP personnel involved sa pagpangbaklas, no, kung pagpangkakas sa mga campaign materials. But ang
punto lang mismo sa aton ng city director kag mismo sa mga kapulisan Bomberlin is ang security lang gid ma-provide nila. Security ang ilang ma-provide especially sa mga personnel sang DPWH kag sang COMELEC. Ang nga mo bala Bomberlin ang gitagan assignment for the Oplan Baklas no kung pagpangkatas sa nasiling nga mga campaign materials sa Bomberlin. So ang tuyo lagi sa kapulisan is maging safe, no? Kay we know naman Bomberlin ang election especially diri sa Bacolod, no, tod nga malinong ang syudad sa Bacolod basta mag-abot ang election, no, kay may pila man diri umay lang kay pasalamat kita diri Bomberlin nga o kung ano man bala naton ipahilayo lang nga wala diri bala untoward incidents which is related for the election or sa politics Bomberlin, no, kay mismo ang Bacolod City since ang una pa no kalinunggid, no, basta election kag tinagapakita man ang kanya-kanya nga mga partido nga ang professional no or professionalism bala nila Bomberlin as a politician inapakita gid nila sa publiko, no, unlike sa ibang nga mga local government units nga involved gid ang nasiling nila nga pagpatay, no, o kon nga ginagamit kidla mismo Bomberlin sa violente nga pamaagi para maplutos ang ilan nga mga kasumpong sa politika. But subong diri sa Bacolod so mismo sa kay Police Colonel Martir Bomberlin, wala na nila yung ginapangayo nung may untoward incidents which is related to politics diri sa Bacolod. Kaya nga diri subong ang mga kumbalikan to nato nang na-mention nato kay nga mga nagapangbakalas bala nga personnel nga sa idalam sa DPWH and COMELEC. Basi bala Bomberlin may mga supporters nga die hard gid sa ilang mga politiko, no, nga makita na nila labing nga baklas dati basi bala mag-amok dira kun magpangharas na Bomberlin kay because sige pakakas ang ilan nga mga paborito na nga mga politiko ang mga campaign materials ang mga napalangga nilang politiko. Pati amo na Bomberlin ang ginatanaw sa Bacolod City Police Office kay base pa lang bala may magluntad nga muna mga insidente during the time sang pagpangbaklas. So ang purpose gid sa PNP, we know naman Bomberlin since pagsulod sang tuig 2022, no, we know ang 2022 is election season Bomberlin. Nagsiling mismo yung PNP non-partisan, no, o political silang agency sa gobyerno basta eleksyon ng pag-istorya kung politika Bomberlin. So mula ginamismo ang ilayang ma-provide, no, security kag maging safe ang mga personnel nga nagapatigayon sa Oplan Baklas Bomberlin. Kita mo nagligad ato mga hepe bala no Bumuandro na medyo dugay-dugay nagawa sa unang police station. Yes. Nga medyo familiar na sila dira so ginbalasa. Parang hindi gina ikaw bala mo na ka-familiar sa mga officials sa dira. Kasi kung na kayo sa medyo dugay ka na bala sa mo ng LGU, abyan mo ng mga public officials mo. Diba, si ko na ma-impluensyahan bala or magamitan ng mga kapulisan na may gidya ko na bago ka pa lang sa area. Kasi ang mga local officials dira natahap pa niya mag-approach sa imo mo. Correct Bomberlin, no? So amo na mga punto bala nga ginalikawan ng familiarity, no, especially sa lugar kagang komportable sa Bomberlin sa ilang nga mga designated areas. So isa man naguro sa mga rason no nga ginapalikaw gid, especially ang mga naglawig na grabe nga mga chief of police o mga station commanders sa pila nga mga police stations man sa aton, no, para maiwasan pag Bomberlin kag baka tagbalabalis siya ang pila nga mga pumuluyo o mga aspirants man bisa mo na nga mga local government units o mga lugar nga base pala involved si sir o si ma'am sa amo nga mga lakat, no, sa nga politika. Bomberlin kabalo kita basta politika pag-istorya di halos tanan may mga kanya-kanya sa mga pananawan kag amo na ganyan ba kuno nila Bomberlin basta magabot ang election season nagagawa ang mga political analyst mo, no. Doon nangin na naging sila, no. Well, that's a good man Bomberlin, no, maayo man ang sinyales kay kada isa sa aton hindi bala close-minded when comes election na pag-istoryahan o kung politika man kayo la halos tanan Bomberlin may mga pananawan, no. So mo na gani subong nga diri sa aton sa Pilipinas hindi ta na mabaso lang kada isa kung may mga kanya-kanya ng mga pananawan kung ano mo nabi nga kolor ang nagapabutsyag sa mo nabi nga politiko, no. So hindi na naton man mahilaptan but as of the Bomberlin ting kapulisan niya ang sa ila lang gidya nga punto ya is a political o kon non-partisan kag para lagid sa ila Bomberlin ma-secure, mangin safe kag mangin fair ang this coming election mapa-national o kung mapa-local man Bomberlin. Ang nila mga way kay eleksyon malipas lang ni Bumuandro. Correct yun, no? Mali man na sa mga politiko yung muna pinong bayda sila, no? Importante makuha tayong ato niya tinutuyo, no? Kay
gambal yung iban Bomberlin ng mga politiko kung tuod din na natin gamiton ta na sila no para sa ato nga kadalagan no. Tingnan mo na mga istorya Bomberlin. Well, let's hope nga kada isa sa aton mangin wise kag observant for this coming election no. Kung sino gid man ang ilabing na hiligan dira o nakagustuhan nga politiko, well, ilan na Bomberlin decision no, but ang kapulisan nato niya ara lang sa Bomberlin sa middle no. Ara sila mag-provide sang security sa mga pumuluyo at mismo sa mga politicians man no. Kag kung ano pag ginabi Bomberlin ang ginamando man sa ila no nga everyone maging safe kag okay no. Kaya isa man sila daan Bomberlin nga mga law enforcement agencies nga gindeputize sa aton nga national government nga magbantay gid sa sining election Bomberlin. Okay, sige be. Yes, Bomberlin, may payag diri sa aton ang City Director sa Bacolod City Police Office ng Police Colonel Tomas Joseph Martir. No, time na again, no, naliwat-liwat na namon niya rin namon pulisan nga hindi kami yan maka-intra sa baklas. We are there to ensure safety and security lang. Security lang din kami, hindi kami yan makauyat sa mga kawayan, sa mga konyo pangkakasang mga tarpaulin. Security lang yun ang amon. For na yung tube off, mag-operate sa Operation Baklas, gina-request mo lang kami ng mga COMELEC and DPWH and other agencies. Na-briefing ginayang amon nga mga PNP personnel nga hindi mag-intra. Security lang yun ang amon nila. No, election is non-partisan kami, political wala kami mag-intra. Ano ni sir for example, Bino, kung may mga reported kag may mga aktuhan kid Bino, pila ka mga PNP personnel nga pang baklas dira sir? On and off duty, sir, ano niya possible nga mga sanctions? Yes, kung may complaint, pa-record lang and we will file charges against those PNP personnel involved. So far, wala pa man subong, wala pa man na-receive nga reklamo as regards to pagbaklas involving PNP personnel, no? O ma-maintain na hasta matapos ang election. So, supportado rin na sa amon higher headquarters, ang amon yung mga trabaho. And kami ka-support mo lang sa COMELEC. COMELEC subong yung amon nga boss, kay election period subong. So, kasunod lang kami kung anong ilaya order sa amon. But sa pagbaklas, di kami pwede mang baklas mo security lang kami. But subong sir, dapat ang ining election sa tang nag-campaign period pa, nag-expect ka mo nga mangin safe and peaceful, sir? Yes, so mo ginaginaw tinguan tanong kaya mo lang nang mahatag ta sa aton bumuluyo ang safe and secure elections, no? Kaya mo ding makaano sa aton future. Sa inyo kapulisan ka paninguha gid nga ma-ensure ta gid ang safety and security sang tanan. Hasta matapos ang election. Security lang gid kami sa baklas, hindi kami makauyat sa mga stake, sa mga kawayan nga pang baklas ang sa mga tarp. Security lang kami. Kung kapang baklas ng mga COMELEC, DPWH, sa mula na secure naman, kaya basi pala anon man sila, si may mag-resist man sa pagbaklas nila. So, ara lang kami nga ensure ng safety man nila. Or wala man, alin sa una, tawahin man na riyang Bacolod, wala na riya election-related incident, violent incidents, no? Or mo na gani, ginatinguan, niya ma-maintain. In terms of plan baklas, no, ang yung inyo police hindi na yan maka-intrada sa pangbaklas. We are there to secure. Security lang yun amon. Hindi kami maka-intra sa pangkakasang tarp, sa mga dako nga tarp or ano man nga tarp. Basta amon security lang gid. Okay, Mamo Franz. Yes. Tinagligad na dali sa aton sa mga syudad sa Bacolod. Nagsugod na to sila mo. Plan baklas, I think a week ago na. Yes, correct, Bomberlin. Correct, no? Itong mga nagliligad ng Silimana. Pag nakitaan man natong Bomberlin nga nanging successful man, kag may mga records ito gani mismo ang COMELEC kung sino di may pinakamadamo nga mga violations pala ng mga politicians Bomberlin. So dito sa bato to nga nabasihan nga na-gather mga information dito pinakadamo tong national nga kandidato Bomberlin, no? Domo to may pinakadamo gid nga violation. Makitaan man nato nga bisan di kita magbalikid, halos siya na lang tanang guya, no, ang nagagwa Balandra. Nagabalandra gid Bomberlin sa piladri ka mga dalanon sa syudad sa Bacolod, no? Kung kumparar to naton Bomberlin sang last year pa lang daan, no? Do daw nag-aagiban pangalan pa lang, no? Matamat. Hasta nga pagsulod sa 2022, pagsulod sa January, so so far the Bomberlin, no? Tido pinagusto na, no? But we know naman Bomberlin nga para sa ila ganiguro sila maning kabalo kung ano gid man ang ma-insakto nga lagi, no? When comes sa mga sizes plus ang ilan nga mga campaign materials.
So dapat palang dra Bomberlin kabalo na sila, no? Or mangin awareness na Bomberlin sa mga standard sizes grabe kag specific areas na kung di nila pwede makapangbutang sa nasiling ng mga campaign materials sa Bomberlin. Pag pakadto mo dira sa may Bacolod City Police Office, damo gyapon no sa mga nagkalabit sa igadalan. Well, Bomberlin ti ang dominante diri sa Bomberlin ti kalabanan na lang gid no. Ang local nga mga cases diri, mga local candidates na diri Bomberlin ang nagadominante sa pwede ka mga dalanon diri sa aton. Kay maybe one of the result ng Bomberlin sa nagliga to kasi man nga pagpangbaklas bala. So tido makita diri naton ang jupay na lang gid Bomberlin ang mga national candidates bala. Halos diri Bomberlin yung mga local candidates sa diri sa syudad sa Bacolod. Ang laban nato makitaan no kung mang ginapagpaskil diri nga mga campaign materials Bomberlin. Laban gina nga mga biktima posters ang kuryente gino bumuandro. Yes, correct yun, no? It's either mapastil or ang daanap lang ang poste Bomberlin nga kahoy pa. Mapangitang ginagapong paagi sa plani ka mga nagapagtapik dira mo, no? Tingnan mo nambal nila kung gusto mahimo mapangitagid paagi. So bisan na pa na dira ka budlay Bomberlin areas, ilagi na tapik kada as long as nga makitaan sang publiko, no? Kung makitaan sang mga mata o kung makita sa mata no sa mga nagalalabay bla Bomberlin, no? Kay subong ang areas diri sa Bacolod nag-remind mismo ang COMELEC na may designated areas but subong tido bisan din na lang kita ni Bomberlin makabalikid. No, may mga nagabalandragid nga mga guyat tagpila kalag kalagpad kag kung ano pa ni ka dakpo ang ilan nga mga posters Bomberlin subong ara pagyapon ng iba no. So nagapabilin pag ityapon Bomberlin apila ni ka mga especially yung mga local candidates sa atong sa Bacolod Bomberlin. Dapat parang hindi masayang man ang gasto nila. Sundon gid nilang prescribe na balang size and ibutang sa designated area. Sa mga local nga mga candidates, hindi sila na magbutang bumuandro. Correct. Kay why pa yan nagsugod ang campaign Yes. period para sa local candidates. Correct Bomberlin. No? So amo na guro no nga confident kit sila Bomberlin no nga for this election ila makuha ang kadalagan. So base mo na guro Bomberlin no nga temprano pa sila. O kung it's either nga nagapagduwa because early pa sila nagpabutang. No, kung confident kaya nga ang tagipusoon sa pumuluyo sa imo sundon mo ang nakasaad sa layi nga amo na nga date ang inyo bing pagbutang no sa inyo nga mga posters o ang campaign materials diri sa syudad sa Bacolod Bomberlin. Pero timayo man na gani makilates ang mga botante kung sino ang nakahibalo kag nagasunod sa layi. Correct no. So mo lang ginabot silingon diri sa aton nga COMELEC Bacolod, no? Kaya sundon lagi nato na kung ang prescribed nga date for the local election o kung local campaign Bomberlin, no? Sa diri sa aton especially sa Bacolod, makitaan man naton kung sino diri Bomberlin. Iway maguro subong ti duway gid Bomberlin, duway gid guro naka perfect score, no? Kung gaan sila sang grado, ti duway gid guro naka perfect guro, no? Kay way pa gani nag-start ang national campaign ganito, nakauna ni Bomberlin pang paskil sa gila diri nga mga campaign materials. Sige. Thank you, Gid. Mamo Andrew. Yes, Bomberlin, no, kag live diri sa Bacolod City Police Office ini sa Bobo France Sandro Burgos. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Padamo nga salamat kay Bombo Franz Andro Burgos. Direkta sa may Bacolod City Police Office. So, amula na kay nagaupod ang mga kapolisan deputized agents na sang or deputized na sang Commission on Elections pero ti para lang man sila sa may security. That is why ganang kanyo dara ang pribado nga mga individual kung may campaign poster nga ginbutang ninyo and then nag-abuso bala sang ilang trabaho ang mga kapolisan nga sila gidyaan ng backlash because nga nagkaupod sila dara para mag-provide lang sang security hindi pwede nga sila gidyaang mangkakas. 17 minutos sa nakalikad sa taknang alas 9 sa aga. Kagabi mayroon naman na sang pinatay diri sa aton sa may syudad sang Bacolod and padayon ang investigasyon sang Bacolod Police Station 2 kung ano ang motibo nga ang ginapatay ining si Joselito Villanueva anay operations officer sang isa ka security company.
nga nagahulata sang iyang live-in partner nga si Kimberly Mendoza sang labayan na sa mga suspetsado kaga siya ang ginatiro. Dira sa may 20th Lacson Street, diri sa aton sa may syudad sang Bacolod. Tikon ang report sang aton nga mga otoridad ang basihan mayara sang masobra 20 ka empty shells sang hindi pa ni matumod nga kalibre sang armas luthang nga na-recover dira sa area kung sa diin pinatay ang ini nga biktima. Sa nasiling nga tanante, way pagkani na sulbaray ni mga nagluntad nga mga killings, nagligad nga mga sinimana, nagligad nga mga binulan, kag nagligad pa nga tuig. So, nadugangan na naman ang ining sulbaron sang aton nga mga otoridad. Dira sa may Station 2, headed by Police Captain Paul Vincent Pendon, pila na ang pinatay dira sa iyang area of jurisdiction. Area of responsibility sang Bacolod Police Station 2. Nagligad, I think, pinakuli nga pinatay sa aton sa syudad. Amo ni ang miyembro sang Aki Quadrara Bere Group, bala? Si Arian Mark Salaver. Dira sa may Purok Kabakawan, Barangay Villamonte, hindi man to maglubo sa pulo ang mga sospetsado. And then, diri naman, sa kaso ni Villanueva, ginalantaw, diri hindi man maglubo sa isa ang, hindi man maglubo sa duha or hindi, wala na guys sa anon. Ang ining sospetsado, nga nagpatay diri sa nasambit nga biktima. Di ang pamilya minado diri nga may nabaton man nga pamahog nagligad ni ang biktima. However, kung para man niya sa mas nakakilala man sa iya, hindi man kuno ya bimbulbado sa illegal nga droga ang nga live-in partner. Nga posible, amo ning isa sa mga rason kung nga anga siya ang pinatay. Kay kung basihan nato ng ining mga pinamatay nagligad, mayroon ginaman sila sa mga record may kang tanan sa illegal nga droga. However, hindi matumod kung sino mga suspensado, ilabi na nga wala mga daan sang CCTV camera nga nagka-capture sang footage, wala man sang suspensado nga nagagwa nga wala sang tabon ang iyang guya. Bisan amo na silang tablang nga naka-face mask ka lang, budlay gidyang nga hatag sang description bisan mayara pa sang nakakita. Kay tingong isa gani bisan kilala mo gani no kung naka face mask bala, agda medyo dugay-dugay na kamong gawang gaway nakakitanay. Gapangalang-alang kapag gani mo bulis nga magbuno kay basi hindi siya. Ano paggadayhan kun amo lang tong segundo o kun minuto nimo siya nakita. Daw nagbabago mo siya naka-face mask o naka-face shield. Di mayo lang gani kakilala sa yang abyan, ang yang kuko, bumbulins. Di lang ko kaysa kilala mo ng tawagin sa yang mga tudlo mula sa tiil ang sa yang kuko. Ahay, kaluoy man. Sige, i-check ka na to na sa piyak nga linya from Bacolod City Police Station 2. Bombo Gracelyn Lobaton sa report. Kamin. Momberlin, ginabulugan sa 39 ka mga gunshot o wounds ang naagong sang biktima. 39? Sa shooting incident kagabi. Yes, Bomberlin. 39 gid? Yes, 39, Bomberlin. Grabe ba? Or exit, no? And entrance na, no? Mga gunshot wounds, no? Nga naagong sa nga biktima nga ginhingalanan kay Solito Villanueva. Bomberlin, dito kagabi sa Barangay 4, no? Sa syudad sang Bacolod, sa 20th at Lacson Street na pasyamenting area. Mabalik sa din na ginuthang yung biktima last gist sang gabi. So, Bomberlin, according sa pagpakigangot sa... Grace, ini nga area, di na siya gani, sa Rizal Street. Andi na sa may intersection. Bomberlin, medyo lapit-lapit no, sa intersection. Sang Rizal Lacson? Sa
hindi ko Bomberlin ma-specify kung ano ginada siya nga street basta iya ka 20th Action Street Bomberlin. Okay. So Bomberlin, according kay Police Captain Paul Vincent Pendon, si subong nga adlaw magapatigayon sila sang backtracking kag sang pag-check sang CCTV sa area. So kay kagabi gintingwaan gid nga makuha ang footage pangula sang technician kag kinanglan pa consent sang manager sa among building Bomberlin kay isa na sa commercial building kag dira no nga building nagaobra ang live-in partner sang biktima nga permiya gid Bomberlin ginadulong kag ginasugat no. So kagabi na timingan Pero tungang gabi na nino nagatapol sang duty ni Mendoza. Yes, Bomberlin. Okay. Isa ka massage and therapist ni sa isa ka spa no ang iya nga live-in partner Bomberlin kag wala gid na iya absent sa pagsugat dulong no sa iya nga live-in partner ining biktima Bomberlin. So ang ining mga suspetsado wala pa yung mahibaluan kung on foot ni sila o kung sakay sa motorsiklo kung ano man nga getaway vehicle basta hindi mang nubo sa duha ang ginalantaw nga mga suspects ang aton nga mga kapulisan sa pagpangluthang kagabi sa kay Joselito Villanueva. So ini siya Bomberlin ang isa ka former chief security guard no sa RHN Security Agency. So nagkalit ni siya, nagligad lang tuig no suno man sa pagpakigangot kay iya sining live-in partner kay tungod Bomberlin ining biktima ginakigan ini siya sang tag-iya. So wala na siya Bomberlin dahil nagpadayon no sa pag-obra bilang isa ka security guard. So may-ari lang niya siya. Yes, Bomberlin. Okay, sige. So Bomberlin may-ari lang ni siya nga mga businessman nga ginagmay-abi no. Suno man sa iya sining living partner pala arkila isa sang van no kag may ginapabantayan ni siya or ang iya sining nga mga parente sa iya no isa ka lugar man daabi nga may gamay man nga business. So Bomberlin ang nakuha no sa mga sa area kung recoveries balik kita sa shooting incident kid. So mayara more or less 37 no ka mga deformed cartridges Bomberlin sa wala pa nabalaan nga mga kalibre de armas or kalibre nga mga armas Bomberlin. So aton sining mga kapulisan ang mga padulong sa sining area no para nga i-check pagid kung ano makuha nila pati man sa mga naka-witness kagabi ukon sa mga tao nga ara na dira nga daan sa paglungtad sang insidente. So mera nga 37 pieces no sa mga deformed fired bullets ini Bomberlin kag ang ining biktima ginalantaw pa no kung may record ini siya sa illegal drugs kay ginalantaw subong motibo amo ang pagpamahog no or threat na baton sa biktima last year of July no, according sa live-in partner nga si Kimberly Mendoza. Kimberly may nag-text sa iya sini nga live-in partner ni buyayaw siya kag I quote nga ubuson ko ang pamilya mo amo na nga sa text message kag ginhambalan ini ni Kimberly si Joselito ang biktima nga hindi pag-ibilip ang message Bomberlin. So pagkakadto sa mga kapulisan dito sa area. Kilala man na galing nila ang sender, amo mo Grace. Kaya siyempre, kung na niya kakilala, hindi na siya makasecure sang imo nga number. Yes, Bomberlin. Posibleng nga dugay naman sila kaya na isang nag-text niya sa iya no, last year sa bulan sang Hulyo. So, Bomberlin, pagkaabot sa mga kapulisan sa area kagabi, ang sling bag kung sa diin ginabutang gid permi no sa ang biktima ang iya nga cellphone kag kung diin man malocate ang ining text message sang nagapamahog sa iya wala na Bomberlin ang iya nga sling bag nga may ulod nga cellphone no so kati ko lang tawon naton perti gid ang kaakig sang suspetsado bala mo Grace kay ginpaburuan gid siya Yes, Bomberlin, no? I-compare mo niya sa isa lang di kaigo, pero sa ulo pa abi, kung sa iba nga major nga or vital organ bisang sa biktima no sang sa shooting incident, ari lain gini Bomberlin kay
39 no exit entrance nga mga gunshot wounds. So ma'am kagid nga ginpanuhan kag ginkurdon gid ni nga nagapungko lang siya Bombo Erling mo sang giluthang siya samtang nagahulat siya sa iyang live-in partner kag ang iya sining mga pilas ara sa may ara sa ulo, may ara man nga sa lain-lain nga parte sang iya nga lawas kag sa kagina no sang kagahon ara pa dito ang iya nga dugo Bombo Erling kastik no sang agi or sang dugo nga nabilin dito sa area. Ahay. Tini live-in sila ni Mendoza. Mamo Grace, siyempre kilala niya gid na ang iyang kagugma. Tiyan mo lang to so far, no? Nabaton nila ang text message. Diba, may naagravyo siya bala nga nagadumot man na sa iya. Kati ko lang tawon ta ginpreparahan gid nila eh. Yes, Bombo Erling. Dako ang posibilidad nga ining mga suspetsado kung sa likod sinino nga pagluthang kay Distrito Villanueva, dako gid ang kaakig. So kina trace man no sa iya sinigin obrahan nagligad Bombo Erling kung may ano man no may rason man bala no sa pagaluthang sining sa iya. So ang police station to sining adlaw ang madamo pa sang hiluputon no sa sining shooting incident. Okay. Marlene, pamatian ta ang pahayag sang hepe sang BCPO Police Station 2 nga si Police Captain Paul Vincent Tendon. Kasi sa pag-interview natin sa mga witnesses, nagluntad ang insidente nga ni samtang gahulat ang aton nga biktima sa iya nga live-in partner nga obra sa salon and spa bilang isa ka massage therapist kag ginaobrayan niya every night. Pwede ginadulong kag ginasugat ni every night, no? So, samtang gahulat niya ang aton nga biktima, may mga unidentified kita nga mga suspitsado na nagipangluthang sa iya sang makapila ka business, no? Suno ni sa paglantaw naton sa bulig man sa aton nga soko, no? Ginlantaw naton may mga multiple gunshot wounds ni siya, no? Naisip ni sa aton nga soko nga may mga more or less 39 gunshot wounds entrance ug exit wound na siya, no? Kag nakita man sa area may about 37 pieces na siya nga nasari-sari nga kalibre sang pusil nga hindi pa natin madeterminar, no? Kay ginahulat pa natin ang official report sa SOCO. So, nasari-sari nga kalibre, mga deformed lead core, deformed fired bullet, kag may fired bullet, no? So, ara sa area sa kung saan natabo ang insidente. Ang aton nga SOCO, nag-abot mga around 11:20 sang gabi, kag gin-process nila ang crime scene. Subong adlaw ang aton nga tikang is ang aton istasyon magalantaw sa CCTV. Mayara kita CCTV nga nagatutok sa area. Apang kagabi hindi na naton mabuksan kay wala sang technician kag wala pa sang clearance sang manager sang building. So subong aga pagkakadtuan sa aton investigador kag lantawon ang video sang insidente. Subong mga adlaw mag backtracking kita sa mga aktibidades siya subong adlaw kag ang mga tawo nga nakaupod niya for the past 24 hours. Suno man sa iyang kalibin partner, may yara nga text sa iya sang last year, mga July kuno sang 2021, may text sa iya nga wala gin delete. Ang suno sa text ang silingan ni Toy ginbuyayo
usa kag ubuson ko ang pamilya mo. Amo na may pagbanta sa iyang kabuhi kag sa iyang pamilya. So that time ginasiling sa living partner hindi pag-delete ang mensahe. Pangagabi sa nag-abot ang aton ni Soko, wala na kami or pag-abot naton kag pag-abot sa Soko, wala na kami may nakita nga cellphone. So no man sa iya himata nga gagawa ni ang aton nga biktima nga may dala nga sling bag kag dira iya ginabutang ang iyang cellphone. Pang pag-abot naton kag sa pag-ocular inspection naton kag gobod ang Soko, wala na naton makita ang sling bag. May posibilidad nga ginkuha ang iyang sling bag nga may dala nga cellphone. Yara man sa aton subong ang wallet sa biktima kag mga identification cards. Ginkuha ang bangkay kagabi sa around 1:15 a.m. sa February 19, 2022 sang Villanueva Funeral Homes. Gindala ni siya sa Paglaom, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Padayon pa ang pag-imbestigar naton subong adlaw. Buliligan ni sang aton mga investigador kag sang aton deputy ang pag-analisar, paglantaw sa mga anggulo. So, ang isa sa mga anggulo nga nalantaw naton tong threat sa iya sang last year, no? Ato manibaluon ang karakter sang biktima naton sa pamagi sa pag-investigar sa iyang former security agency, no? Kung ano ni bala ang iyang attitude, ano ni iyang pagkasama sa mga tao, kag ibaluon pa man ang mga records ni kung kagi na siya involved sa drugs. Ato na pag-aubrawon sa subong adlaw kag sa mga sumunod pang adlaw. Sir, prior sa information na makuha niyo karon sa CCTV, based sa mga naka-witness, pila ay ka mga suspect ang naglusang sa biktima? Suno ni sa mga napamangkutan nato, no, hindi ni magdubo sa duwa ang suspetsado naton. So, nagtao nato sa CCTV karon, ma'am, ang pilagid katawo ang involved sa krimen ngani. Kaya kung ano ang getaway vehicle nga gisakyan nila sang natabo ang insidente. Sir, madugay na siya nga wala sa security agency. Sir, pila nakatuig? Suno ni sa iyang pamilya, no, last year arap naman sa kono sa security agency, pero due sa isa ka circumstansya nga ang rasdo wala siya do naghalin sa tungod na asigan siya sa iyang boss ang una. That's why nagalin siya sa security agency. Kag sa subong ko, no, ang iyang inobra, doon nagabantay siya kuno sa kampo sa iyang pamilya. Nga mayara sa ilog, kag mayara man sa bago. So, Okay, Mama Grace. Ma'am Marlene. So, Ma'am Marlene, ang dako gini nga sa bata ni ang cellphone, no, kay sa unod ito sang makabig strong evidence, Ma'am Marlene. So, gindala nilang cellphone? Ma'am Marlene, wala na nakita sa area ang cellphone. So, posible, naging kuha nila ang sling bag, kagatoto ang cellphone sang biktima. Oo. Kaya, tikon mamahog ka man lang, for sure, galing niya man na paggamito ng iyang cellphone na Bombo Grace. Ayan, number, gidya bala? Yes, Di bala? sakto na. Ma'am Marlene, kag sa mga na-recover, no, posibleng lain-lain kalibre nga armas and gamit. Nga ragid so, Ma'am Marlene, nga manifestation education, nga ang suspectado di man lubo sa duwa. Okay. Sige. Thank you again, Mama Grace. Yes, Ma'am Marlene, para sa mga lagad sa Bombo Hanay Big Time, ini si Bombo Grace Lynn Lobato nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Madamong salamat kay Bombo Grace Lynn Lobaton. Ginatugyan nato na dira sa Maya Bacolod Police Station 2 ang ining pagpatigayon sa investigasyon
para nga matubo dira kun ano gid ang motibo kag kuan sa nayasin o ang mga suspensado sa pagpataya diri kay Joselito Villanueva sang Procro sa Barangay Singkang Airport. Pero pinataya kagabi dira sa may 20th Lacson Street, Barangay 4 diri sa aton sa may syudad sang Bacolod. 37 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 9 sa aga. Kulabos na ang aton nga tiyempo diri sa pagbangalagad isang Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udo. Dirigid lamang sa matutuod nga numero 1. Updanay kita sa Lunas sa maman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio